Radiation Safety Training. We are live in Facebook. And I'm Albino Aliado. I'm the president of FILSA. And I'm currently working at the Dubai Municipality as a senior safety inspection officer. So next slide. Before we push with our session, I'll also give you an overview about FILSA. No? So what is FILSA? Next. So FILSA stands for Filipino International League of Safety Advocates. So our purpose, we are a non-profit, non-government organization for safety professionals and aspiring safety practitioners in the Philippines, UAE, and other countries. So we are SEC registered with SEC registration number CN 202101492, and we are in collaboration with approved STO from OSSC, GGS Occupational Safety and Health Training Consultancy Services, owned and managed by Joseph Elwin Santos. So we are also recognized by Bayanihan Council Abu Dhabi. So under umbrella po kami ng Abu Dhabi. Ang Bayanihan Council po ay isa po sa inatasan ng Philippine Embassy, no, para pag-isahin yung mga organization dito sa UAE. Next. So what is our purpose? Okay. Our purpose is to elevate the quality, health, safety, and environmental standards. And of course, to uplift the competency of Filipino safety practitioners. So magagawa ho ba natin to? Opo, kung sasamahan niyo po ang FILSA at ang ating organization, no? Samahan niyo po kami sa aming safety advocacy para makatulong po tayo sa ating bansa na siyang pangarap rin naman ng ating gobyerno, no, na may aangat ang standard sa Pilipinas, particularly sa safety, sa health, safety, and environmental standards. Next. So this training is free, and these are the samples of our certificates we are issuing to our attendees, no, and participants. Kung mag-join po kayo sa FILSA, i-issue mo namin kayo ng certificate of membership. Ito po yung nasa green po na copy. Yung orange po yung certificate of attendance, no. Meron po kaming offer, no. Bakit po namin meron kami ongoing offer na 750 PHP para po sa FILSA membership and training certificate and training material. Wag ko kayong mamamahalan dyan. Honestly po, yung i-deliver po ni Sir Roy ngayon, ni Dr. Roy, dito sa Dubai, 5,000 dirhams po ang training na radiation. So ito po ay bilang isa sa advocacy ng FILSA po to na magbigay ng libreng training, no. So hindi po mandatory ang certificate. Kung gusto niyo pong matuto, umatin po kayo, makinig po kayo. Yun po ang una naming layunin. Okay. Kung meron po kayong mga katanungan, pwede po kayong mag-email sa filsa.training@gmail.com. Okay. General inquiries, filsa.org@gmail.com. For trainings, filsa.trainings@gmail.com. And membership headed by Mr. Raul Tolentino, filsa.membership@gmail.com. So, mga question po kayo, yan lang po. So before we start, meron po tayong rule, no, mute your microphone, no? As much as possible, please mute your microphone when not speaking, no, para naman po hindi makaabala, no, o ma-disturb yung presenter as well yung mga participants. Okay, and use chat box kung meron po kayong mga tanong, inquiry, clarification, or violent reactions. Pwede yung i-type sa ating chat box. Okay, and open your camera and pakilala niyo po sarili niyo kung gusto niyo pong magsalita, no? Yun lang po. So before we begin, allow us to at least welcome and acknowledge, no, the presence of Occupational Safety and Health Center Executive Director, Engineer Noel Binag, no? Mapalad ho tayo na pinagbigyan niya ho tayo ngayon para magbigay ng kanyang inspirational message. Director Binag, good afternoon po. Andyan na po ba kayo? Yeah, good afternoon. Can you hear me?
Opo, malinaw po. Hindi ko po alam kung address ko po kayong director o congressman. Ano po ba magandang i-address sa inyo? Kung Noel, mas maganda Ah, yung Noel Binag muna dahil para lalo tayong magkakilala. Ayos po. Napadalas naman po tayo na nagkikita-kita na madalas sa mga Zoom meetings, no? Kami pong mga napapasalamat po mga OFW, no? Ang suporta niyo po sa FILSA, sa mga ibang organization, napakalaki at talagang nakikita ho namin yung hangarin niyo na may angat yung standards ng safety, no? Maraming salamat po sa inyo. Sige po, sir, the floor is yours. Baka po gusto niyo po magbigay ng mensahe para bago po tayo mag-start. Maraming salamat po. Thank you very much. Maraming salamat, Mr. Aliado. This is my first time to join you in your trainings. Kami po sa Occupational Safety and Health Center ay lagi po kaming naghahanap ng mga kasama kagaya ng FILSA. Kami po ay natutuwa pagka meron po mga ganitong mga proyekto dahil sa inyong initiative ay lalo pong lumalakas ang advocacy ng safety and health in the workplace. Kami po sa Occupational Safety and Health Center ay nandito sa Pilipinas upang siguraduhin na ang ating mga manggagawa ay ligtas at malayo sa sakit sa kanilang trabaho, pinagtatrabahoan o sa kanilang workplace. Kami po sa Occupational Safety and Health Center ay lagi pong meron pong mga materials na nakahanda para sa inyo pong lahat at mga trainings po, mga advanced trainings din po na kagaya nito. At sa totoo lang po, ang dami na pong invitation sa akin na in-invite ako nung wala pang pandemic na bumisita sa UAE, Dubai. At yung mga ibang imbitasyon, hindi ko po napapansin. Meron pong mga email sa akin, ngunit hindi ko po nababasa or through your messenger. Kaya pasensya na po. But actually, this is my first time na humarap po sa inyo bilang Executive Director ng Occupational Safety and Health Center na ang isa sa mga mandato po natin is to provide accreditation sa mga practitioners, mga consultants na kung kayo po ay qualified na maging practitioner and consultant. Kami po ay meron po yung tinatawag na Vision 1 Million wherein we would like to seek the increase in number and competency of our safety advocates. And we know that this training like this would emphasize the important role of occupational safety and health in protecting both our workers' health and productivity. So, nandito po tayo. Laking tuwa ko po nung tumawag po sa akin si Mr. Aliado, President and co-founder ng FILSA, Filipino International League of Safety Advocates. Napakadami po, nabisita ko rin po yung website ninyo, yung mga invitations ninyo, ay alam ko po na marami po kayong mga trainings na kagaya nito, like ito, radiation safety, especially that concerns non-ionizing radiation. We are conducting regularly industrial hygiene in order for us to anticipate, recognize, evaluate, and control all kinds of hazards, especially physical hazards na kagaya itong topic natin ito. So sa mga hindi pa po naka-attend ng industrial hygiene, in other countries, this is a major, aside from the BOSH and COS, this is one of the most important trainings that you have to undergo, yung industrial hygiene, at saka yung WEM, work environment measurement and chemical handling. Napakaganda po at tulong po tayo, tulong-tulong po tayo. Kami po sa Occupational Safety and Health Center, we believe we cannot do it alone. We need partnership, collaborative partnership like FILSA, so that ang ating mga kababayan sa abroad, sa UAE or sa Saudi, they can feel they can feel the programs or the initiatives being provided by the government. Marami pa po siguro sa inyo ang hindi pa po practitioner o consultant. Let me know. Meron po tayong website.
aggressively, we are very aggressive in providing accreditation sa ating mga manggagawa. In capacity building like this, we are helping the state, ang ating gobyerno, to eliminate, reduce work-related illnesses and injuries. This is to contain economic losses in terms of man-hours, destruction of properties, and of course, yung expenditure po natin sa ECC. And it will also hopefully, our programs also will undoubtedly will promote hopefully the health, the efficiency, the general well-being of every Filipino workers. And of course, kanina narinig po natin yung at the same time, it will enhance productivity in businesses and industry and also help us attain the objectives of our law, Republic Act 11058, ang ating pong batas na that says that we need to strengthen an act strengthening compliance to occupational safety and health standards and providing penalties thereof under the Department Order, DOLE Department Order 198-18. As we continue to face this pandemic, the FILSA, together with the Occupational Safety and Health Center, will keep striving to protect, promote the general well-being of our workers in all industry. In closing, hindi ko na po patatagalin. In closing, I am encouraging everyone to take this opportunity to acquire all the important OSH informations, hopefully to improve our OSH policies and programs in order to ensure that we have a healthy and a safe working environment for all. We, again, may I repeat, we in the Occupational Safety and Health Center we deeply appreciate the collaboration, partnership with FILSA. Lagi po nating tandaan, sana po lagi po natin tandaan na ikaw, ako, tayong lahat, safety first. Muli po, salamat po sa opportunity to be with you at magandang gabi po. Magandang gabi, magandang hapon sa ating lahat. Maraming salamat at mabuhay ang FILSA. Maraming salamat po, Director Binag. Napakaganda po ng sinabi niyo po at tatanim po sa puso't isipan namin yan dahil bahagi ho kami ng mga pangarap, no, ng mga tulad nyo na may angat, no. Safety first nga po. Sana ho napiawan nyo kami kung ano po ba yung safety first. Kahit paano lang po. Okay. Basta po kami sir, sorry to ask, no. I don't want to but sir, pwede nyo ba kaming hapiawan? Ano po ba yung safety first na dapat nating maging kaisa at suportahan po? Opo. Na lumabas na po yung ating kami po, ang aming grupo ay naglabas po ng isang party list na ang pangalan ay Safety First upang maprotektahan din po ang ating mga workers, not only workers but public health as a whole, mga pampublikong safety. So sa ating pong mga expert na nandito, mga magagaling sa safety at saka sa protection ng mga health, kayo po ay inaanyayahan ko na darating ang panahon na kayo po yung mga OSH champions, kayo yung tinatawag nating OSH advocates and OSH champions na magkaisa po tayo upang maprotektahan at mapromote po ang ating advocacy. That we need to ensure na ang ating mga manggagawa ay ligtas at lagi po silang malusog. Alright. Maraming salamat po, Director Binag. Okay, back to you, Admin. Maraming salamat po. Ayan po si Director Noel Binag ng Occupational Safety and Health Center. Yung mga nakaraan invitation ninyo, sorry hindi ko napansin. May mga dumaan, maraming invitation, pero ngayon ko lang talaga binantayan yung schedule ko para hindi makawala itong opportunity na ito. Maraming salamat sa
pag-imbita ninyo sa amin, lalong-lalo na sa akin. Salamat po. Pwede ba tayo mag-group picture? Alvin? Group picture tayo? Opo. Screenshot po muna po pala tayo para po ano. Screenshot po tayo. Souvenir. Mukhang marami tayo ngayon ah. Opo, nasa 75. Nakaraan nga 150. Oo. Oo. Parating ho, minsan nalilate lang ho yan. Opo. Okay, 1, 2, 3. Safety first. All right. Thank you. One more. Sa paraw po. 1, 2. Okay. Thank you po, Director Binag. Naku, napakaswerte po namin. Maraming salamat po. Maraming salamat ito po. Si like po tayo kay admin. Po. Buhay po. Mabuhay po. Buhay po kayo. So, once again, thank you po sa ating director, no, kay Director Binag for giving inspirational remarks. So, we'll continue with our training session. Can I request everyone po to unmute, please mute your mic para hindi ho maabala yung ating presentation. Okay. So we'll continue po with our session today. And before we proceed sa ating training, we would like to introduce you our presenter for today. So ang ating presenter po ay may more than 15 years of experience in the field of quality, health, safety, and environment. He has also worked for 8 years as a university instructor and associate professors in well-known universities in the Philippines, such as University of East, as well as Far Eastern University. He is currently working as a HSE senior supervisor in a government company dito po sa Dubai, specifically in the oil and gas sector. He is a licensed chemical engineer in the Philippines. And below are the qualifications that he attained. He did his Bachelor of Science in Chemical Engineering sa Mapua and proceeded to Master of Science in Chemical Engineering in University of the Philippines. He also proceeded for doctorate for chemical engineering sa University of the Philippines, Diliman. And recently, he just finished his Master's of Business Administration in Entrepreneurship in Anglia Ruskin University. So he completed various international diplomas and certifications. Nag-uuma po actually yung qualification niya kung isa-search niyo siya sa LinkedIn. But yung key notable qualifications na mga natapos niya is NIBOSH International Diploma in Occupational Health and Safety, as well as the International Diploma in Environment. He also completed his Level 7 International Diploma in Occupational Health and Safety Management, as well as the International Diploma in Strategic Management and Leadership. Isa rin po siyang auditor, lead auditor and internal auditor po for standards such as ISO 14001 as well as 45001. He was also one of the panelists during the first NIBOSH online conference held on 5th of October. Nung Tuesday po siya, 5th of October. Makikita niyo po yung mga posters na pinagpo-post namin sa FILSA webpage. And pili lang yung mga Asian panelists. And luckily, we're proud to have him being a FILSA member at part rin ng panelist na NIBOSH, no? And he's also an approved radiation safety officer by the Federal Authority for Nuclear Regulation, or FANR. So FANR is the one regulating po all
radioactive and nuclear material po dito sa UAE. And finally, siya ho ang ating FILSA Training Committee Chairperson and Co-Founder. He was also our former president po. So let us all welcome our presenter for today, Dr. Rogel or Roy Importado. Doc, please go ahead na po. Nahiya na. Parang nahiya naman ako sa dami ng tinabi. Paano ko ba ma-open yung presentation ko? Okay, parang naman po siya. Multiple share. Nakikita na? Hindi pa po. Okay, wait. Hindi pa, nakashare na ba ako? Hindi pa. So habang naantay ho natin yung presentation, we encourage all the participants na kung may katanungan po kayo, you can just type it on the chat box po, no? Para mamaya mabasa natin. I-entertain naman po yung ibang questions, no? Pagka talagang related to the topic po. Nakashare na ba yung sa akin? Kasi nakaano na ako sa screen ko. Hindi pa siya nakashare. Pwede pa share para ma-open yung... I mean like parang wala pa akong nakashare na slide. Available na po to share. Okay. Paano ba to? Kasi nakabukas na yung ko Punta lang kayo dun sa share screen sa baba. Tapos piliin niyo yung file. Sorry. Tagal ko na kasi hindi nagturo Nakalimutan ko na. Advanced sharing options. Share screen. Tapos advanced sharing options. Makikita nyo yung file na nakabukas yung slide nyo. Para ho sa kaalaman ng lahat, si Doc Roy actually yung dating nagko-conduct ng natin, radiation safety. That was 1 year ago, no? Pres? Yes, I think so. Okay na? Okay na ho, okay na. Okay, that's it. Okay na. Pwede na ba tayo mag-start? Sige po. Okay. Good evening sa Pilipinas. Good afternoon dito sa UAE. I think I don't know whether meron din tayong mga delegates or attendees coming from other countries in the Middle East or other Asian countries as well. Thank you very much for the attendance ngayon. I'm very flattered considering the fact that just so happened, it was very lucky on my side that Engineer Binag happened to grace our invitation, and it just so happened it coincided with my presentation. Hindi ko alam kung it's a good signal kasi kung titingnan mo yung date ngayon, it's like if you will consider it in words, it's like a palindrome kasi kahit basahin mo pabaliktad at parehas 12, 11, 21. So it was probably all coincidence, but thank you very much for gracing your time attending this webinar. I think last time Engineer Ramir has discussed about this radiation safety. However, it was only limited to ionizing radiation. Just for information, this was the first 2 topics that were discussed when this organization has started. It was a face-to-face discussion during the time prior to the pandemic. So yun yung mga bagay na namimiss na natin ngayon. So during that time when this was conducted, there was a personal interaction. So thank you very much again for attending to this training. Now, siguro just to have an idea or just to have some kind of a refresher for the radiation safety, I'll be probably touching a little bit of the ionizing radiation.
So at least we could be able to identify and differentiate exactly why there is why there is a classification called non-ionizing radiation, and what makes it different from the ionizing radiation, which was discussed previously by Engineer Amir of Dubai Municipality. So, okay. So beforehand, just to have an idea of what the courses will look like, we are expected that at the end of this course, we should understand the fundamentals of radiation safety and non-ionizing radiation to be in particular. We need to know also what are the sources of the non-ionizing radiation. Third is that we should also have an idea, at least, the biological effects of non-ionizing radiation. It's very important, like what Engineer Binag has told us, that industrial hygiene, which covers radiation safety, is one of the essential factors and one of the essential topics that need to be discussed by and learned by safety practitioners wherever you are, because it's very important. Knowledge is power. So sometimes if you don't know exactly what you're dealing with, then ignorance of the law excuses no one, as what the law says. So we should understand all these things. And lastly, if not the least, we should know at the end of this course how to minimize the exposure from non-ionizing radiation and necessary controls. Actually, later on, as we go through this course, we'll come to know that most, if not all, of the mitigating measures that have been discussed in the previous discussion about ionizing radiation are essentially the same for the non-ionizing radiation. So not much of a great difference. Okay lang po ba na a little bit mag-English ako? Kasi nasanay kasi ako ng presentation ko sa bilingual po. Kahit nung nagtuturo pa po ako sa Pilipinas, nakasanayan ko na. So, pero anyway po, kapag meron akong gustong i-emphasize, lalo na sa tingin ko napaka-importante, pwede naman po tayong mag-usap. Kahit anong lingwahe, na English or Tagalog po. Okay lang yun, Doc. Matatalino ng mga Pilipino. Hindi sir, kasi bulol po kasi ako. Kaya it's easier for me to speak in English rather than Tagalog. Nakakabulol kasi. So, anyway, the course structure will be like a review of the electromagnetic spectrum, which covered already by the radiation safety, ionizing radiation, only that we need to go back. What are the specifications or what are the classifications of this electromagnetic spectrum or field? What is non-ionizing radiation and its origin? Like ionizing radiation, that there are radiation coming from the natural environment. There are also artificial radiation on the part of the non-ionizing. So the next is we need to discuss also the characteristics of the non-ionizing radiation. What makes it different from the ionizing radiation, aside from the fact that obviously the spelling is different. So paano nagiging non-ionizing isang radiation? And then apart from that, what are the different types of non-ionizing radiation? So we will go a little bit deeper on the different types of non-ionizing radiation, but not to the extent that we will be very academically dwelling into this topic, because in the first place, we have limited time for this. And I believe collaboration and sharing of information ideas on the practicality of this topic will further enhance our knowledge in the subject matter. Kasi hindi naman ako teacher dito or professor dito at kayo estudyante ko. We are all professionals in this field, so it will always be a collaborative effort to understand each other and share ideas about the subject matter. So apart from that, we need to know also the biological effects of the non-ionizing radiation, primarily on the part of our skin and our eyes, because these are the most susceptible parts of our body that greatly affected by radiation. It's not only limited to non-ionizing, but also the ionizing part.
And last but not the least are the control measures to manage the risk of exposure from non-ionizing radiation. And as I said earlier, that most of these control measures that have been discussed during the time of ionizing radiation are also the same control measures, or almost the same control measures, when we discuss about this non-ionizing radiation. Okay, now, as I said, we will go back a little bit of what is an electromagnetic spectrum. Electromagnetic spectrum, kaya tinawag electromagnetic, it exists when there is a presence of electricity and magnetism. Kapag kasi ang isang kuryente, which is electrodynamic, yung kuryente tumadaloy sa isang wire. The moment dumaloy yan, definitely merong magnetic field na nakikreate sa environment niyan, sa paligid niyan. So all the electrical lines that you're seeing, all high voltage lines, even yung mga kuryente doon sa poste ng Meralco na nakikita natin sa Pilipinas, the moment dumaloy ang isang kuryente, nakikreate na magnetic field yan sa paligid niya. No? For those engineering students or science majors and who can still remember their basic physics, meron tayong tawag na right-hand rule na kung saan kung ito ang ating direksyon ng kuryente, yung curve na yan ng ating kamay sa kanan, yan ang ganun umiikot yung magnetic field. Okay? This is how we visualize the interaction between electricity and magnetism. So ang electromagnetic spectrum ay isang continuum spectrum, magkakadugtong siya, okay, wherein it is defined or classified depending on the amount of energy it carries, and which is dependent on its frequency and wavelength. Kung babalikan natin yung basic physics natin, ang sabi, ang speed, ang pag tumatakbo ang isang bagay o tumatakbo ang isang tao, nalalaman kung gaano kakabilis kapag pag sinukat mo yung gaano kahaba yung tinakbo mo, which is in length, at gaano kahaba yung oras na inubos mo to cover that length, which is in the unit of time. So yung speed or yung velocity is actually a unit of length over time. So yung ating electromagnetic spectrum is actually the same principle. Kung gaano kabilis nagta-travel itong electromagnetic spectrum na to, depends on the wavelength. Ito yung length ng wave na na-create niya with regards to a certain period of time. So makikita niyo dito, the lower energy of the electromagnetic spectrum are those which are having longer wavelength. Ito ang wavelength, isang buong cycle. Mula tataas siya, kung nakikita niyo ang aking cursor, tataas siya, bababa siya, hanggang makabalik siya dun sa origin, yung baseline niya. This is one complete cycle. Okay? Mas mahaba ito, mas mababa yung energy. Mas mahaba itong wavelength mo, mas mababa ang energy kasi ibig sabihin, mas mabagal yung na-cover yung distance na yon. Okay? Yung mabagal na distance na yon, it is defined by the frequency. Kung mapapansin ninyo, as the frequency increases, kasi nagdidikit-dikit yung wave. Okay? Nagdidikit-dikit itong wave. Habang nagdidikit-dikit itong wave na to, tumataas ang energy niya. Kasi, ibig sabihin, mas mabilis o mas maraming wave ang nakikreate mo to a fixed period of time. So, dahil dito, mas energetic, okay? Mas energetic yung parte ng electromagnetic spectrum natin wherein mas madami ang frequency mo as compared to those part of the electromagnetic spectrum having higher or longer wavelength. Etong parte na green na ito, dito tayo nakafocus ngayon, the non-ionizing radiation. Previously, what you have discussed were part of the ionizing radiation. However, dito sa ionizing radiation na ito, hindi ikasama rito yung particles na ini-emit ng radioactive material.
kung matindin kayo ng nakaraang radiation safety about ionizing radiation, hindi lang pala wave ang ini-emit ng radioactive material. Okay, may particles din. Later on, i-recall natin siya. But keeping in view of the electromagnetic spectrum, base dito sa diagram na ito, ang ionizing radiation, nagmumula siya partly, some part are in the ultraviolet radiation part, UV, yung tawag natin UV, no? Then, it further increases its energy as to the right, which is mas mataas ang energy ng X-ray kumpara sa ultraviolet light, pero mas mataas ang energy ng gamma rays kumpara sa X-rays at lalo kumpara sa ultraviolet radiation. There's a certain portion of the ultraviolet radiation that is non-ionizing. That's why it is divided. Some part of the ultraviolet radiation is colored green, however, the rest red. Okay? So, when you move it to the left, habang nag-move ka to the left, bumababa ang energy mo. So, mas mababa ang energy ng visible light. Yung liwanag na nakikita natin, yung liwanag ng araw, yung nakikita mo liwanag ng mga bombilya, that is visible light. Okay? At mas mababa ang energy ng IR, infrared. Ito yung mga thermal imaging na nakikita mo sa mga airport. Or kunyari, di ba, usong-uso ngayon kapag gustong ma-detect kung may lagnat ka during COVID, okay? Ito yung nadidetect ng scanner, thermal scanner mo o yung temperature scanner mo, yung infrared. Okay? And mas mababa syempre lalo yung energy ng microwave, which is the energy of your microwave oven, at lalo naman itong radio wave. Anyway, later on, we will combine this microwave and radio wave to what we call radio frequency. So, in short, ito po yung profile ng electromagnetic spectrum. Now, sabi ko, babalikan ko a little bit para magkaroon tayo ng difference ng ionizing at non-ionizing. I believe sinabi ni Engineer Ramir na kaya siya tinawag na ionizing radiation kasi nagki-create siya ng ions. Ano ba yung ions, no? Ibig sabihin ng ions, may imbalance doon sa structure ng isang atom. Kasi ang neutral state, ang pinaka-baseline ng isang atom, dapat yan, hindi yan reactive. Okay? Ibig sabihin, kung babalikan natin yung structure ng atom, may nucleus sa gitna, nandoon yung neutron mo, walang charge yun, para mabigat. Nandoon ang proton mo, nandoon yung proton which is positively charged kasi bigat halos siya ng neutron at nagre-revolve sa gitna, nagre-revolve sa gitnang iyon ay electrons. Sa isang neutral atom, kung gaano kadami yung positively charged, which is your proton, sa loob ng nucleus, siya din dapat ang dami ng electron mo sa labas. Para balance. Magka-cancel out yung positive at yung negative. Electron is negative for your information. Pero, papansinin ninyo, napakaliit nung kung saan pala nakalagay yung bigat ng isang atom. Normally, I always give visualization of this. Kung familiar kayo sa Araneta Coliseum, yung Araneta Coliseum kunyari yung isang atom. Yung butil ng isang asin, pag nilagay mo yun sa gitna ng Araneta Coliseum, yan yung laki ng nucleus. At dun sa loob ng nucleus na yun, nandoon ang neutron mo na walang charge, pero kasing bigat ng proton mo na nasa loob din ng nucleus na positively charged. So, ibig sabihin pala, the entire atom itself is mainly empty space. Pero ang bigat niya, nakakonsentrate lang sa gitna, kung saan kasing laki lang siya ng isang butil ng asin, kung ikukumpara mo siya sa laki ng Araneta Coliseum. Now, bakit siya napaka-importante? No? Kasi kung natatandaan ninyo, naririnig natin sa mga ngayon, sa panahon ngayon na may pandemic, sinasabi na to boost our immune system para kung mag-take ka ng mga supplements to fight yung mga radicals sa ating katawan. Yung radicals na yun are ions. No? So, to scavenge that, kailangan mabalance yung katawan mo. Kasi pag reactive yun, ibig sabihin,
kakain at kakain yun sa parte ng katawan mo. So, what makes this radioactive material ionizing? Because they are so energetic. They are so energetic that they can knock off that electron revolving to the nucleus. So, pag natanggal niya yan, hindi na stable yan, the law of nature says, hahanap at hahanap ng paraan yan para maging stable yan. Okay? So, dahil doon, kasino man makatabi niya, magiging reactive siya. Didikit siya doon. So, that kind of reaction is the one that causes by the ionizing part of the radiation. Kaya na example nito ng isotopes of hydrogen. Ang hydrogen natin is the fundamental, or so you can say the basic element of nature. Okay? Yung hydrogen. Siya yung pinakamaliit sa lahat ng atom natin. No? Pero meron tinatawag na isotope ang hydrogen. Ang alam na natin kasi in the periodic table sa chemistry natin, kung babalikan natin, ang alam natin may isang electron na umiikot doon sa nucleus ng hydrogen na mayroong isang proton. Kasi balance, no? Isang proton positive, isang electron sa labas negative. Pero may tinatawag na isotope. Yung isotope, parehas hydrogen sila ang tatlo, no? Itong isotope of hydrogen. Chemically, they are the same. Ibig sabihin, yung chemical characteristics nila pare-parehas. Pero bakit sila magkakaiba? Dahil yung protium, yung eto, isa lang ang proton niya, isang electron. Samantalang yung deuterium, dalawa yung proton niya. Okay? Sorry, isang proton niya. Pero meron kang isang neutron sa loob. Okay? Then, apart from that, dun sa tritium mo, isang proton, dalawang neutron. So, anong nangyayari? Bumibigat yung hydrogen mo. Okay? Pero as far as the charge ng hydrogen, stable pa rin siya. Okay? So kaya dahil nung nangyayari niya, bumibigat siya, nagiging unstable ngayon siya. Not because of the charge na, parehas pa rin yan. Zero pa rin, nagka-cancel pa rin yung dami ng positive mo at dami ng negative mo. But what makes this isotope like tritium and deuterium unstable kasi nga bumigat na siya. No? And because of this instability, nagke-create ka ng radioactivity. So radioactivity starts from the nucleus. Okay? It starts from the nucleus. At kaya siya unstable, sabi ko nga sa inyo, is it was not meant for those substances to stay there for long. Now, an ordinary, for example, cesium is one of the elements of the periodic table. Normally, it has 55 protons at may 55 electrons siya na umiikot sa kanya. In the normal situation, there are 78 neutrons. Okay? However, there are other isotopes of cesium having 79 neutrons and 82 neutrons. Okay? The most stable isotope ay 133. Ano tong 133? Ang tawag natin dito mass number. Okay? Yung nasa periodic table natin, yung mga number doon, ang tawag doon, atomic number. Yun yung dami ng proton mo na parehas ng dami ng electron mo. Napapansin niyo hindi naman nagbabago yung dami ng protons eh. Wherein yung dami ng electrons hindi rin nagbabago eh. Pero ang nagbabago yung dami ng neutrons. So that's why these numbers are what you call mass number, not atomic number. Kaya siya tinawag mass number kasi yun nga yung concentration ng mass ng atom mo. So mas mabigat yung 134 kumpara sa 133 at lalo mas mabigat ng 137 kumpara sa 133 at 134. So cesium-134 and cesium-137 are both radioactive dahil nga unstable na sila parehas because of the number of neutrons present. Now, sabi ko nga ganon, sa ionizing radiation, it's not only the X-rays and the gamma rays and a little bit of ultraviolet radiation that is emitted during the radioactivity. No? Kasi meron kang particles na lumalabas. Ando na yung alpha radiation mo, yung beta radiation mo, at yung neutron radiation mo. Ano ba yung alpha? Nung nag-conduct sila ng experiment that subjecting this light into a electric field, nakita nila na may mga
particles na tumama rito sa baba, which means it is attracted towards the negative side of this plate. So ibig sabihin, positive siya. However, there are some rays there are some particles that are attracted to the positive side of this plate. So ibig sabihin, itong beta ay negatively charged. However, there are some rays that are not intercepted or they're not disturbed by the electric field. Hindi siya attracted sa positive, neither sa negative. So, yun pala ay gamma rays. Okay? So, to make it, to visualize, ang alpha ray pala yung nucleus ng helium. Alam natin na hydrogen, isang proton, isang electron. Okay? At depende kung ano yung iyong isotope. Next element sa periodic table natin, helium, na kung saan may dalawang proton sa loob ng nucleus mo at may dalawang neutron. Kaya, ang symbol nga pala ng radioactive material, yung number sa taas, yan yung mass number. Yan yung dami ng proton plus dami ng neutron. So, dalawang proton, dalawang neutron, kaya ang nakalagay dito, 4. Yung number sa baba rito, yan yung dami ng proton mo. At hindi nagbabago yan. Okay? Sa particular element. So, ang helium, laging may dalawang proton sa loob. So, yung alpha particle, kaya siya positively charged because of the presence of the proton inside its nucleus. Okay? At imagine niyo kung gaano kabigat ito kasi 4 ang nasa loob ng nucleus niya. 2 proton at 2 neutron. Okay? Now, let's go to the next element, subatomic particle. Yung isang lumabas na negatively charged ay actually an electron. Okay? Nung lumabas ito from thorium-234, thorium-234, for your information, is a natural nuclear material. It's a radioactive material, it's a nuclear material. Okay? So, lumabas ito, beta particle, which is negatively charged. So, ang bigat nito, bigat ng electron. Yung bigat ng alpha, bigat ng nucleus ng helium. Now, bakit ko sinasabi ito? Kasi may implication, bakit nagkakos ng ion itong mga particles na to. Isipin ninyo na yung DNA mo, which is comprising of different atoms and elements and atoms, bigla siyang banggain ng napakabigat na alpha particle. Isipin mo yun. So, parang mangyayari doon, parang nagbagsak ng roll ng bowling ball na ganun kabigat. Chances are, merong parte ng atom na babanggain niya sa DNA structure mo na knock off. And that causes imbalance to your DNA structure, causing radicals. Yung radicals na yun, ions. Ngayon, sabi naman natin, di ba? Okay, mabigat yung alpha, kaya siya nakabangga at nakatanggal. Bakit naman itong beta, magaan naman to? Okay, magaan ito, pero because mataas ang energy niya. Remember, energy can be in different forms. And one form of energy is heat. Pag ang energy gumalaw, may bit-bit na init yan. At pag mataas ang energy na bit-bit niya, gaya ng ikaw ay nilagay ka sa loob ng isang kwarto at masikip, pag nainitan ka, gusto mo lumabas. Same principle happens when you have absorbed so much amount of energy, that substance will knock off. Lalabas siya. Hindi niya kakayanin mag-stay doon sa environment na yon. That's the reason why, even though beta particle is light, meaning magaan, because it carries high and higher energy compared to alpha particle. Okay, it can still create ions, imbalance. Now, last but not the least, which I have shown to you, is the gamma particle. Ito, walang bigat ito. Purely wave siya. Part siya ng electromagnetic spectrum. Pero sobrang lakas ng energy niya, it is even higher than the Xray, that it carries high amount of energy, which in turn carries high amount of heat. At sabi ko nga ganun, kapag nag-gain ng so much amount of heat ng isang element or isang part ng element, it can easily knock it off.
Kasi may energy eh, 'di ba? Parang ano lang 'yan eh. Mas madali mong itulak ang isang bagay kapag ka energetic ka as compared sa umpisa pa lang, no? Mabigat pa lang yung pagtutulak mo. Pero as you gain more energy to that, you're capable of transferring that energy, and that substance can get off from that particular environment. Now, apart from the alpha and the beta particle, meron ding neutron. Itong neutron na ito, actually, ito yung isa sa mga nasa loob ng nucleus natin apart from the proton. Ngayon, bakit napaka-importante nitong neutron na to? No? Napaka-importante nito kasi ang bigat ng neutron ay bigat ng proton. Tapos, sabakan mo pa ng init or yung energy ng gamma ray. Okay? Pinaghalo mo dun sa dalawa, what happens now is that you are seeing a particle that is so energetic and the same time, napakabigat niya. Naka-encounter na ba kayo? Magsiset ako ng example. Nakikita niyo yung diferensya kapag binangga ka ng isang kotse na sedan at binangga ka ng truck ng basura sa Pilipinas. Anong mas malakas ang impact? If both of these are traveling at the same time, it means that they have the same kinetic energy. Kasi kinetic energy means the energy of a moving body. Mabilis yung parehas nilang takbo. Mas mabigat yung isa. Okay? Obviously, mas malakas ang tama nito. Ngayon, napakadelikado nito. Bakit kamo? Kasi pag ito, tinamaan ng DNA mo, mabigat na nga siya, energetic pa siya. So, napakadelikado ng neutron. Okay? And neutron is it was not actually meant to take out or be out of the nucleus. Kinreate siya ng Diyos para sa loob siya ng nucleus. But because of artificial process, nakalabas siya or pwede siyang lumabas. And this is the process. When you have a beryllium atom and you have bombarded it with a highly energetic alpha particle, mabigat nga ito, ina-knock off niya ngayon isang neutron dito. Lalabas yung carbon-12 mo. Ito yung carbon natin sa basic carbon natin. At lalabas itong neutron. Napakadelikado nito. Ito yung sa mga bagay na lagi ko sinasabi during the operations because I was given the opportunity to be part of a process or an activity in the oil and gas industry kasi ginagamit ito, no? Paano ito ginagamit, inaalam ito yung sa pagmimina kasi natin ng langis at saka ng gas sa ilalim ng lupa, hindi natin alam kung anong ang tatamaan ng pagdidrill eh. Ngayon, itong neutron na to, nag-i-emit sila papailalim para malaman nila, teka ba, matigas na bagay ba ito? Matubig ba ito? Malangis ba ito? O, doon nila malalaman. Bakit? Babalikan ko ngayon kung bakit napaka-importante ng neutron sa pagbimina ng langis. Okay? Balik tayo dito. Di ba nagkaroon tayo ng isotope na hydrogen kasi nadagdagan ng neutron sa loob ng hydrogen nucleus. Ibig sabihin, ang hydrogen nucleus may kapasidad siya na mag-handle ng dalawang neutron. So, ibig sabihin, kung ang na-encounter, okay, I'll go back on this. Kung na-encounter ng pagmimina, naglabas sila ng neutron, nagbagsak sila ng neutron, kapag na-absorb halos lahat itong neutron na ito, ibig sabihin maraming tubig sa area yun. Kasi hydrogen nga yung magka-capture ng neutron para mapasok siya sa loob ng nucleus. So it means na kung hindi siya matubig o less ang hydrogen niya, hindi lahat ng neutron na nilabas ng neutron generator mo, katulad nitong beryllium na to, ay ma-absorb. Ganon kina-calculate or ganon pinipredict or ganon ine-evaluate during the mining industry, during the mining of the oil and gas. And I think even in the mining industry sa Pilipinas, ganito rin ang ginagamit nila. Okay? So, among the radiation, ionizing radiation is the gamma, okay, which is, as I said, it is what you call energetic. Now, another one of the radiation wave
of ionizing is the X-ray. Okay? At familiar tayo dito. Siguro sa talambuhan nyo, maraming beses kayong dumaan sa X-ray kasi sa pagpapamedical natin, no? Para malaman natin kung ano. It was Röntgen, the famous yung daliri ng kanyang asawa na may singsing, yung famous photograph ng paano din-discover itong X-ray na ito. No? Lagi akong nagtatanong dati nung face-to-face pa ito na, okay, ano bang kaibahan ng X-ray sa gamma ray? Okay? Ang gamma ray kasi, continuous lumalabas yan. Ang X-ray, hindi. Ang X-ray, kailangan mo nang mag-inject ng energy para lumabas ang X-ray. Kasi itong element na to na umiikot dito sa nucleus na to, kailangan mag-inject ng energy para tumalon siya from this level papunta palapit doon. Okay? Kaya nga pagka nag-ina-X-ray, di ba, may kuryenteng ina-apply doon sa X-ray machine. Yung kuryenteng yun, the form of that energy is what you call this, addressing this energy here para itong particle na ito tumalon papunta rito. So, ang kaibahan ng X-ray at ang gamma ray, ang X-ray, napapatay siya, meaning na-turn off siya kasi kapag hindi mo sinuplayan siya ng initial energy, hindi mag-i-emit ng X-ray. Unlike gamma ray, continuous yan kasi natural degradation, natural radioactivity nga yan. Ngayon, I think Engineer Ramir has mentioned about the example of this X-ray or gamma ray in the radiography testing, no? Kasi sa radiography, ganun ang ginagawa. Either they're using an X-ray or a radioactive material like gamma ray para mag-emit ng gamma ray, no? Okay, so yun yung application ng ionizing radiation. So at the end, all of this, mapaparticle man siya o mapawave man siya, ang end result nito, it causes ions, meaning instability or unstable substance. Nagkikreate siya ng radical. Okay? Now, however, hindi naman laging masama ang ionizing radiation. Okay? Kung nanood siguro kayo ng pelikula ni Piolo Pascual, no? Yung Northern Lights, no? Na shooting sa Alaska. Or nanood kayo recently ng pelikula naman ni Paolo Contis at ni Alessandra De Rossi. Hindi naman ako fan ng mga ng pelikulang Filipino, no? Kabisado ko sila. Pero there was a movie from them na shooting naman sa Iceland. Meron doon sa part ng pelikula na yun na may tinatawag silang Northern Lights, no? Northern Lights, no? Sa Latin they call that Aurora Borealis. Pero meron din yan sa ilalim, no? Sa bandang Australia, ang tawag naman nila down. Southern Lights, obviously. Ang tawag is Aurora Australis, no? Yun ay dahil dito sa isang what you call protective layer of our atmosphere. Ang tawag dyan, Van Allen Belt. Na-discover lang ito in the 1950s nung panahon ng space age. Kasi, di ba, may Cold War between US and Russia during that time, USSR. Kung sinong unang makakarating sa buwan, no? So, itong si Van Allen, si James Van Allen, ay isa sa mga kilalang mga scientist ng Amerika na panahon. Doon nila na-discover na ang atmosphere pala ng ating mundo ay may presence of radioactive substances. Na ito ay parte ng what we call magnetosphere. Ang magnetosphere, nag-uumpisa yan 100 kilometers above the Earth's surface. Actually, parte ang ionosphere ng magnetosphere. Ano yung ionosphere? Ionosphere, andi dito yung area ng ating atmosphere na nandoon yung mga ions, positive, negative ions. Doon actually nagde-develop ang storm, yung masamang panahon, no? Doon nagde-develop. Doon din nakalagay yung mga ating satellite. Kaya nakakapag-communicate tayo sa ngayon dahil ang ating mga satellite ay nasa ionosphere. Beyond the ionosphere, which is part of magnetosphere, nalaman nila na meron pala mga subatomic particles na nagpoprotekta sa ating mundo. Ito yung mga yon.
parang donut shape siya, no? Yung bandang loob na to is mainly highly excited protons. At ito namang nasa labas, okay, ay highly excited electrons. Na-capture itong mga subatomic particles na to ng ating magnetic field ng ating mundo. Na ang purpose nito is para protektahan ang ating mundo ng mga cosmic rays at ng mga ano pang radiation na nilalabas ng ating haring araw. Dahil masyadong, alam nyo, pag tinignan mo ang ating outer space, kala mo ang ating langit sa gabi or kahit sa umaga, kala mo napaka-peaceful. Pero actually, that is the most dangerous area in our solar system. Kasi lahat ng klase ng banggaan nangyayari, asteroid, meteor, sumasabog ang surface ng Earth, ng Sun. So ibig sabihin nagre-release, may mga sumasabog na mga matatandang araw, and they call that supernova. So lahat ng ito nakakarating yan sa mundo natin. At kung wala itong Van Allen belt na napoprotekta sa atin, okay, matagal na sana tayo natulad sa Venus na na-wash out yung atmosphere. Remember, kaya tayo nabubuhay sa mundong ito because of the atmosphere yung nakapaloob sa ating mundo. Yung northern lights na nangyayari sa ibabaw, papansinin ninyo, wala halos na Van Allen belt sa bandang tuktok at sa bandang ilalim, no? Diyan nagkakaroon ng interaction yung cosmic rays na nagmumula sa araw at yung mga charged particles na na-capture nitong Van Allen belt. So dahil nagbabanggaan sila, energetic sila, nag-i-emit sila ng energy. And that energy is transmitted in a form of visible light. Kaya nakikita ninyo iba-iba ang kulay. So visible light siya. Nagbabanggaan, nagkikiskisan sila. At nakikita yon on the northern part at saka sa southern part. Kasi hindi mo na makikita yan sa equator, tayo na nasa Middle East at nasa Pilipinas. Kasi masyadong malayo na yung banggaan nila as compared dun sa nakikita natin sa mundo. So ito yung kagandahan, no? Ang ating space stations, international space stations sa ibang ng Amerika, at the same time lahat ng satellite natin ay somewhere nasa 200 to 300 kilometers sa taas ng ating mundo. Na kung saan nasa baba naman siya ng Van Allen belt. Kasi ang Van Allen belt nag-i-start yan from 600 kilometers. Yung inner part niya, starts from 600 kilometers till 6,000 kilometers above the Earth's surface. Ganun siya kalawak. Yung second belt niya na mas malawak, nag-start yun from 10,000 kilometers till 35,000 kilometers. Okay? So, yung mga space satellites natin, okay, nandoon siya somewhere between 200 to 300. So, enough siya to be present in the ionosphere, pero andun siya sa baba ng Van Allen belt para protektahan din siya. Kasi sa baba siya ng 600 kilometers na kung saan nandoon yung Van Allen belt. Okay? Now, that is just the review of the ionizing radiation. Now, let us go to the actual topic, which is the non-ionizing radiation. Bakit ba napaka-big deal ng word radiation sa atin? Ibig ba sabihin lahat ng radiation masama? Bakit ba masyadong concerned tayo even the non-ionizing radiation? Remember, ang radiation hindi parehas ang radioactivity. Kaya nga may tinatawag tayong non-ionizing radiation. You can create radiation even if it is not radioactive in nature. Radioactive radiation is what we call the ionizing radiation. So, what is non-ionizing radiation is actually an electromagnetic radiation which are not energetic enough to cause ionization. So, energetic siya, mainit siya. Pero hindi sapat yun para magtanggal ka ng ion mo. Mag-create ka ng ion mo. Okay? So, instead of producing charged ion, na-excite mo lang siya, so nag-iinit lang siya. So, actually, non-ionizing radiation is mainly heat, init. Okay? And normally, the wavelength of this
non-ionizing radiation. Sorry, non-ionizing radiation is 100 nanometer with an energy of less than 12.4 electron volt. Now, what are the different types of this non-ionizing radiation? Okay? Mapapansin nyo sa kanan, yan yung natural, yung signal natin sa telepono, sa radyo, ito yung natural flow, yung signal na yan. Ngayon, yung signal na yan, dahil may transistor sa likod ng ating radyo at yung mga antena natin, kung AM ang pinihit mong stasyon, kaya tinawag na AM yan, tinatawag yan amplitude modulation. Minomodulate niya, binabago niya. Ano yung amplitude? Yun yung taas at binababa ng wave. So ang AM means ina-adjust niya yung taas at baba ng wave. Kaya amplitude modulation. Okay? Yung FM naman, frequency modulation. Ibig sabihin, pinapabilis niya yung taas at baba. Parehas ng taas. Consistent yung taas ng wave niya. But yung bilis at yung bagal ng wave, yun yung minomodulate ng FM. Kaya mas mataas ang frequency ng FM station na sa megahertz. Tingnan niyo, 'di ba? Di ko alam kung ano yung pagka nanood ka sa mga DZRH, kilohertz lang 'yan eh. Kilo. Pagka nag-frequency modulation ka sa mga radio stations, FM 'yan eh. Megahertz. Hertz is the unit of frequency. So mas mataas ang frequency ng FM kumpara sa AM station. So ibig sabihin mas mataas ang energy requirement, okay, to transmit energy or yung wave ng FM radio station kumpara sa AM radio station. Okay? So as far as types of non-ionizing radiation, there is an optical radiation which is the ultraviolet. Then next is your visible light. Yung visible light natin, yung rainbow colors natin, ha? Kasi pag yung white light na yan, nakikita natin yung sa araw, yung sa liwanag mo sa bombilya mo, pag yan, idinaan mo sa prism, okay? Pag maghihiwa-hiwala yan into 7 different colors, yun yung ating rainbow colors, no? Na ang pinaka-energetic sa lahat diyan ay yung violet at ang pinakamababang energy, yung red. Kung mapapansin niyo yung ano nga ba to? Ang acronym ng ating rainbow ay Roy G. Bibb. No, hindi dahil sa pangalan ko, no? Roy G. Bibb, no? Red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. So that is arranged in accordance to increasing energy. Mas pinakamababang energy ang red. Okay, pinakamataas ang energy violet. Kaya nga after ng violet, ultraviolet na. Okay? After ng violet, pagdating sa energy, next ay ultraviolet. So mas mataas ang energy ng violet kumpara sa red. At yun ang dahilan kung bakit 'di ba sa mga ano ba to? Inspector movies o kaya yung mga suspense movies, pagka nakikita mo yung ano ba to? Nagde-develop ng film, yung mga sinaunang film na ngayon kasi socialin na tayo, no, digital na, no, pero yung mga sinaunang film at saka yung mga investigative, no, yung mga may film pa. Papansinin niyo yung tinatawag nilang dark room, kung saan sila de-develop ng mga film. Anong kulay ng bumbilya nila? Di ba red? Di ba walang sumasagot sa akin kasi nga webinar tayo, no? Pasensya na. So ako na rin sumasagot sa tanong ko. So red. Bakit red? Kasi nga, pagka mas mataas pa sa red color yung gagamitin mong bombilya, ibig sabihin mas mataas ang energy carrying yun. Ayaw mo nga ma-expose yung film mo, di ba? Kaya nga, di ba, pagka yung mga sinaunang mga camera, nakatalukbong or nakatago yung film, yung ano ba to? Iwa-wind mo pa siya para yung film nasa loob. Yung mga sinaunang strip pa noon, panahon pa ni Sir Albino yun, yung ganong klase ng strip, no? Ganon mag-develop ng film ng mga panahon na yun. So, it means that we need to
have less amount of energy, but we need to we see the thing now. We need to see how the development of the film happens. Kaya sa mga dark room, kulay red ang ilaw na ginagamit. The lesser energy to that is your infrared. So dugtong-dugtong siya, kaya siya tinawag na infrared. Mas mababa yung heat energy niya or heat requirement niya kumpara sa red. Now, with regards to wave, as I said, there is microwave, wherein yun yung energy na ginagamit ng ating microwave oven. And there is what you call radio wave, na yun yung ginagamit na wave ng AM and FM station natin. Now, the origin of the non-ionizing radiation, obviously there is a natural radiation which is coming from our sun, as well as the lightning. However, there are also other types of non-ionizing radiation, okay, wherein it is man-made or artificial. The example, yung mobile phone na ginagamit mo ngayon 5G na, no? Dati 4G lang. Pagka nagwe-welding ka, yung mga welders natin, no? Yung liwanag na lumalabas doon, that has non-ionizing radiation, masyado siyang maliwanag, no? On the scientific research, exploration, pagka nagsisend tayo ng signals sa outer space para malaman natin kung meron bang presence of other heavenly bodies, later on nalaman natin na marami palang mga planeta pa outside of our solar system na may mga kanya-kanyang sistema din. No? And also in the medical application, like CT scan. No? Yung CT scan, yung computer tomography scan, no? Yung MRI natin, yung magnetic resonance imaging. Lahat ito non-ionizing. Okay? An example also, yung mga mercury lights natin, yung sinaunang mga ilaw natin na pagka umiinit, namamatay na pusa. No? So, mataas ang kanyang mga non-ionizing radiation. Okay, these are all examples of man-made. So, if we will go back to our electromagnetic spectrum, part of our ultraviolet are actually ionizing and some part are non-ionizing. Bakit? Ano ba yun? No? Let's go to this. Because harmful effects caused by non-ionizing radiation are mainly due to the absorption of energy which results in tissue heating. Yun naman talaga mainly na nagiging damage ng non-ionizing radiation kasi hindi naman siya nakikreate. Pero dahil bit-bit niya yung energy in the form of heat, yun naman yung naiiwan sa ating katawan. And the longer the wavelength, like what I said, means the lower the wavelength, the deeper the radiation will penetrate to the body. Okay? Now, let's go to ultraviolet. Ultraviolet is actually combination of ionizing and non-ionizing. Okay? Part of this UV is actually ionizing and non-ionizing. Ano ito? Yung UV natin, yung ultraviolet natin, hinahati sa tatlo yan. May A, B, and C, depending on the wavelength. Sabi ko, mas mababa yung wavelength, mas energetic siya. Remember this. Mas mababa ang wavelength, mas energetic siya. Ibig sabihin, mas malakas ang init na bit-bit niya. So, ang mas mataas ang energy ng UVC kumpara sa UVA. So, sa pagitan yung UVB. Ngayon, naririnig natin yung sa mga commercial yung sunblock to protect us from UV rays o ultraviolet rays. San ba dyan yung tina-target ng produktong yun? Actually, itong UVA, UVB, and UVC are both present in both natural and artificial sources of ultraviolet. Kaya lang, sa natural kasi, itong UVC na to na nilalabas ng ating araw, ina-absorb ito ng ating ozone layer. So, ibig sabihin, wala tayong problema sa UVC. Dangerous siya. Siya yung pinakamalala sa lahat ng UV. But because of our ozone layer, hindi yan tumatagos sa ating planeta. Hindi yan nakakapasok sa ating planeta. Sorry. Okay? Yung UVB naman, next more energetic, no? Compared to C, no? Mas mababa siya sa C. Pero 95% ng UVB ay na-absorb again by our ozone layer.
So 5% lang ang nakakalagpas sa ating ozone layer. Kaya nga nung, di ba, nung kasagsagan na I think for the last 15-20 years or more than that, we were concerned about our ozone layer sa ating planeta. Kasi nga, kapag nawala ang ozone layer na napoprotekta sa ating planeta, itong UVB at UVC na to, tatagos ito sa ating planeta. Okay? Pero palibhasa, dahil nga maayos pang ating ozone layer, and especially it has improved a lot during the pandemic kasi nga walang nag-stop halos yung production, yung transportation, naka-recover si inang kalikasan, no, sa ating pagde-develop ng ozone layer. So, ibig sabihin pala, ang karamihan ng na-absorb ng ating katawan na UV ay itong A. Kung saan, hindi siya ganun kadelikado. Kung titingnan natin sa amount of energy na binibitbit niya. No? Now, what are the effects normally of this? What are the effects of this, what we call this? UV. Okay? Yung UVA natin, normally ito, hindi naman kailangan ito. No? Actually, ito yung nag-enhance ng ating vitamin D sa ating katawan. No? Kailangan ito ng ating katawan to produce yung ating vitamin D. Pero wag sobra. Okay? Still, it carries energy, and when it carries energy, it carries heat. So, na-absorb yan ng ating katawan. Ngayon, yung UVB, pag ikaw ay na-expose at hindi ka naglagay ng sunblock, ma-absorb ng ating katawan yan, at dahil mas mataas ang energy na bitbit niyan, masusunog ang ating balat. Yun ang tawag natin doon ay erythema. Kung sa skin, erythema. Ito yung namumula ang ating balat. Erythema is a medical term commonly known as sunburn. So, umpisa sabihin sa'yo, wow, pag nag-beach ka, wow, mistiso, mistisa, rosy. Then later on, unti-unti nangingitim na hanggang nagbabakbak na yung balat mo. No? That's how our body, our skin changes or rejuvenates. Ang UVC, ginagamit ito, sabi ko nga ganon, it can be artificial. Sa natural, wala tayong makikitang UVC, no? Pero ang ginagamit, pero pag nagpo-produce, for example, sa welding operation, or there are some equipment that can produce UVC artificially, ginagamit ito in the germicidal. Yung para pumatay sa mga bacteria at viruses, ginagamit doon UVC. So nung panahon ng COVID na uubos na yung supply, lalong kasagsagan ng COVID na uubos yung supply ng mga mask natin kasi nga lagi syempre gamit tayo ng gamit, no? Some parts of the world, what they did was they collected those masks and they have undergone those masks into UVC germicidal. Kasi 99.9999% ng kung ano man nandoon ay namamatay ng UVC. Ngayon, ang tanong, sa kanilang tatlo, ano ang pinakadelikado? Siguro napaka-obvious na tanong to, no? At ang pinaka-obvious na sagot siguro sa tingin ng iba ay UVC. Kasi nga, obviously, siya yung pinaka-energetic at hindi naman nga siya nakakalagpas sa Earth dahil because of the ozone layer. So siya yung delikado. Pero let us go back to the principle. Nagiging delikado lang naman ang isang bagay kapag nagkakaroon ng interaction sa tao, di ba? So kung walang interaction sa tao, hindi mo siya pwede masabing delikado. It will remain to its characteristic, pero hindi siya naka-apekto, so hindi siya ganun kadelikado. So, pero kung titingnan mo, yung UVB, delikado siya. Kasi tumatagos din kahit paano. Pero kung meron kang protection, hindi din naman siya ganun kadelikado. May sunblock ka. Pero kung titingnan mo on the level of risk assessment sa exposure, mas madami UVA ang na-absorb natin. So, hindi mo masasabi direkta na delikado sobra ang C or A or B. Depende yon sa sitwasyon. A nga lang, nagbabad ka naman. So yung exposure time mo mataas, so nasunog din ang balat mo. B nga, mas mababa sa C, pero hindi ka naman gumamit ng sunblock or ng anumang protection.
o hindi ka nag-eyeglasses or nag-sunglasses. So dumirekta sa mata mo. Meron tinatawag tayong photokeratitis, no? Yung parang sobrang nagbabaga yung mata mo, yung nag-iinit na kasi ang mata natin wala naman tayong sweat glands sa mata, no? Hindi nagpapawis ang ating mata at napakaliliit ng mga ugat ng ating mata. So walang way ang mata natin para maglabas ng sarili niyang init. So kapag naipon yung init na na-absorb ng mata natin, delikado. So kung hindi ka nagsa-sunglasses, bumabad ka sa labas, hindi lang A ang na-absorb mo, pati B, delikado din. Okay? At technically, based on its characteristics, yung C, napakadelikado niya. Pero on the perspective ng natural yan. Kung natural, walang problema kasi nga matatrap siya ng ating ozone. Pero kung artificial yung source mo, may nagwe-welding sa gilid mo, ikaw naman si osyoso, yung welder, meron siyang protection sa mata niya at sa mukha niya, ikaw naman nanonood, walang protection yung mata mo, ganun din ang epekto nun. Para ka rin nag-subject into natural UVC. So, depende sa sitwasyon. So an example of the effects on the skin with regards to the type of UV radiation are this. No? Ang UVB can cause cancer and photosensitization. No? Naging more sensitive yung balat mo. Okay? Skin aging naman, pag UVA lang. So yung mga nagkukulubot ng balat, ganyan. Actually, yun, kung titingnan mo on the cosmetic side, papansinin mo, yung parte ng mukha ng tao na laging naaarawan, nandun yung nagkakaroon tayo ng wrinkles, di ba? May wrinkles na tinatawag tayo. Actually, yung wrinkles na yan is a protective mechanism of our skin para hindi masunog ng husto yung ating balat at the same time, hindi tayo magkaroon ng cancer. Kaya yung skin aging is actually a reaction of our body due to the extreme exposure to UV. Okay? Ngayon, ito yung wavelength, no? Papansinin ninyo, mataas yung wavelength ng keratitis on the UVB, yun yung triangle, ito siya. Yung skin erythema at saka yung carcinogenesis, nasa UVB din siya nagpipik. So it means that napakadelikado ng UVB as far as our exposure is concerned. So napaka-importante na maglagay tayo ng, lalo kami dito sa Middle East, na kaya nga tinawag ka Middle East, no? Nasa gitna kami ng equator. No? So tutok na tutok sa amin ang araw. So pag lumabas ka, kailangan meron kang sunblock. No? Yung SPF na tinatawag na Sun Protection Factor. No, SPF 30, SPF 50. Pag sabi kasi SPF 30, 95% protected ka, 5% tumatagos pa rin sa balat mo. No? Pag sinabing SPF 50, 97% protected ka, 3% tumatagos pa rin sa balat mo. Ang problema, yung iba naglagay ng sunblock, isang beses lang. Ang sunblock, nilalagay yan every 2 hours. Pag nahugas na yan sa balat mo, na-absorb ng balat mo yan, pag nahugas na, maglagay ka uli. At the same time, kung i-expose mo yung sarili mo sa araw, dapat at least 30 minutes before being exposed outside, maglagay ka na. Hindi yung palabas ka, doon ka pala maglalagay or maglalagay ka eksakto sa labas ka. No? Hindi pa na-absorb ng balat mo yun. So yung iba, yung something to do with the personal protective equipment, akala nila protektado na sila habang buhay dahil sa nilagay nila. No? Hindi ganon. You should know the limitation of the protective equipment or protection. This is an example of the skin aging. Ito yung mga tinatawag natin wrinkles. Reaction ito ng ating balat. Hindi ka magkakos ng cancer dito. Kasi nga, yung balat mo mismo nag-react na, pinrotektahan niya na yung sarili niya. So, but by doing that, ganito ang nangyari sa mukha mo. Skin aging. Okay? Now, this is an example of erythema where namumula yung batok ng babae or ng lalaki. Hindi ko alam kung babae lalaki to. So, the reddening is due to the blood flowing to the affected area in response to skin damage. Kasi di ba ang ating dugo, meron tayong white blood cell, red blood cell. Yung white blood cell natin, dumadami yan kapag may injury o merong i-repair sa ating katawan.
Yan yung WBC na tinatawag. No? Tumatakbo, dahil bit-bit ng dugo natin yan, tatakbo yan dun sa damaged skin natin. Kaya namumula siya. Okay? So normally, there is a delayed response. Akala mo, mistiso ka lang or mistisa ka lang kasi mapula ka. Pero later on, after 2 to 4 hours after exposure, ayan na. Mahapdi na yung balat mo. Later on, after 1 or 2 days, siguro, ayan na. Bakbak na yung balat mo. Okay? Now, as I said, UV can also cause cancer. It depends upon what type of cancer. This is basal cell carcinoma. And it rarely metastasizes. Pag sinabi metastasize, sa medical term, kumakalat. So it rarely metastasizes and rarely cause death. So yun ang kagandahan na, hindi mo sinasabing kagandahan, no? But if you will compare skin cancer to differ to other types of cancers, ang kagandahan ng skin cancer, ano siya, topical lang siya at the same time, to a certain location lang siya. So ibig sabihin, pag tinanggal mo yung parte ng balat mo dito, hindi na siya kakalat. Hindi katulad ng leukemia, ng brain cancer, ng bone cancer, na dahil dumadalo yung dugo doon, kumakalat yung cancer cells, no? Sa maganda sa carcinoma, pag binaklas mo yung parte na yon, malaking posibilidad na hindi na siya kumalat. If you will still recall, there are cases like news about Hugh Jackman, yung gumanap na Wolverine, na nagkaroon siya ng skin cancer sa ilong niya, no? Kinatanggal na pero bumabalik-balik pa rin, no? Kasi ang susceptibility kasi ng ating katawan, especially ng ating mukha pagdating sa skin cancer, yung tinatawag na T-part, T-section. Kung nakikita niyo yung mukha ko ngayon sa skin, itong forehead natin at saka yung ilong. Yang T na yan, diyan susceptible ang skin cancer sa ating mukha. Just to share with you, when I was teaching in the university, I was very young during that time. I was 21 years old that time. Nagkaroon ako ng maliit na butlig sa aking noo. Palibasa, balidoso, naiilang magkaroon ng maliit ng butlig, tiniris ko. Noong panahon na yun, nagtuturo ako dun sa UE, University of the East Recto. Chok pa kami nun eh. Siyempre, alam mo na, wala naman ako sa safety nun. Tiris ng konti, tapos magsusulat sa blackboard, nandiyan maalikabukan, nandiyan yung chalk dust, lahat na. Lumala. So, anong nangyari? Lumaki siya ng lumaki. At para siyang bulkan na kasi laki na ng mata ko, umangat siya sa skin ko. So, syempre, naiilang na ako, no? During that time, kahit pa paano bata-bata pa naman, I was 21 years old then. So, parang nakakahiya na, si sir, mayroong ano sa mukha, no? Parang, ano ba to? Nabarang ba to? At may ano sa mukha, no? So, what happened, mas lalong lumala nung naglagay ako ng antibiotic, naglagay ako ng Sumapen ba yun? O basta gamot siya, I forgot the brand name. Dinirect ako doon sa sugat. Ang nangyari, lalo siyang kumalat. Siyempre, obviously, yun ang principle ng ating balat to expand, to have wider exposure para mas wider exposure mo, mas madaling matuyo. Ang problema, hindi gumaling yung loob. Ending pinatanggal ko, surgery siya. Punta ako ng UST hospital that time. There's a very famous doctor na doctor din siya ni Megan Aguilar during that time. Obviously, nanghingi ako ng discount kasi mahal siyang doktor, no? So tinanggal siya, no? And he explained to me na dahil tatlo yung layer ng ating skin, no? There is what you call epidermis, yun yung pinaka-outer layer ng ating balat, na ito ay patay na parte ng ating balat, no? Walang dugong dumadaloy diyan, no? Ang purpose lang niyan ay protektahan ang ating katawan. Ang susunod na layer diyan yung dermis. Nandoon yung mga blood vessels natin, yung sweat glands mo kaya ka pinagpapawisan, nandoon din yung sebaceous gland mo kaya ka nagmamantika, nandoon yung nerve endings mo kaya ka nakakaramdam. Nasa dermis part ko. And the last layer is what you call the subcutaneous adipose tissue. Nandoon nakalagay yung mga veins mo, nandoon yung mga taba mo. Okay?
sabi niya sa akin, kapag tinanggal ko ito at may nana hanggang doon sa adipose tissue mo, yung ibig sabihin sa pinakailalim, ibig sabihin cancerous to. Pag wala, di wala. So, luckily, kaya ako nalaman din na hindi nagme-metastasize basta-basta ang skin cancer kasi sinabi niya, kapag natanggal natin ito, hindi na ito kakalat. Okay. So, just to share my personal experience about this. And it happened on my forehead. Kaya simula noon, hindi ko na ginagalaw yung mukha ko, ilong ko, and especially here in the Middle East, napakadelikado niya. This is an example of the layer of the skin where the basal cell carcinoma took place. So nagde-develop yung cell, yung ano mo, on the layer of your epidermis, above your dermis. So doon nagde-develop. Kaya hindi siya gaanong nagbe-metastasize kasi nga patay na parte ng dugo ng ating balat ang ating epidermis. Another one is squamous cell carcinoma. Ito nagme-metastasize ito. Bakit? Pag hindi ito na pag titingnan mo rito kasi umabot na siya dito sa dermis. At sabi ko sa inyo, di ba, ang dermis nandiyan ang ating daluyan ng dugo. At pag dumalo yung cell mo, yung cancer cell, na humalo na sa ating dugo, magta-travel yung dugo mo sa parte ng katawan mo, which causes metastasizing or kumakalat na nga pwedeng kumalat yung ating cancer, skin cancer. And this is the most serious type of cancer, which is less common, malignant melanoma. Ito kasi, kung papansin niyo, halos umabot na dun sa fat tissue, yung hypodermis o yung subcutaneous adipose tissue. Itong pinakadelikado sa lahat. And obviously, it's not only metastasizing, but actually, it can even lead to other forms of cancer. Now, sa hindi tayo sa Pilipinas, hindi natin kailangan to. Tayo nga nagpapaputi, di ba? Lahat na lang. May pahid na dito, may laklak pa rito ng gamot, may injection pa, pumuti lang. Ito, yung mga Caucasians, yung mga puti, lalo dito sa Middle East, may mga puti rito na kahit anong gawing bilad sa araw, hindi matulad-tulad sa kayumangging kaligatang kulay natin ng mga Pilipino. No? Kahit anong gawin nila, hindi nila matutulad sa atin. So this is an example where skin cancer can take place for ito yung mga sunbed na nag-i-emit ng UVA as well as UVB. No? So in the UK, it has estimated to have 100 deaths from melanoma. So sinabi ko nga malignant melanoma. Now, ito yung sinire-rate kasi ang balat ng tao, meron silang tinatawag na Fitzpatrick scale. Ano ibig sabihin nito? Habang umiitim daw yung tao, mas nagiging resistant siya sa cancer kasi mas mataas yung melanin content ng balat niya. Melanin is a part of our skin that produces dark pigment, and this dark pigment is resistant to ultraviolet rays. Kaya yung mga negro sa Africa, walang possibility, or very less, if you can say, it's always there is a possibility, but very, very less yung possibility na magkaroon sila ng skin cancer. Pansinin niyo yung mga Indiano at mga Indiano, Indiano obviously, or mga Africans na nagtatrabaho dito sa Middle East, na kahit na 50 to 55, 60 degrees Celsius ang temperature sa labas, okay lang sila maghukay ng buhangin ng lupa kasi maitim sila eh. But you cannot resist the ultraviolet rays if you are light. Tayo kasi nandito tayo sa Asian, sa number 4 tayo. So we are in the middle, di ba? So we need to protect ourselves, but we are not very much susceptible to skin cancer because the color of our skin is in the middle. So, sa mata naman, so tapos na tayo sa balat, sa mata naman, nagkakaroon naman kapag UVC at UVB ang na-absorb ng mata mo, nagkakaroon ka ng tinatawag na photokeratitis.
Sabi ko nga ganon, walang kapasidad ang ating mata na magpawis at paglabas ang init ng sarili niya. So naiipon yun. It may cause what you call it, stroke. Kaya nga pag na-stroke yung tao, mas malaking naapektuhan yung mata. And for UVA, katarata naman. Kung katarata kasi kumakapal yung lente ng ating mata. No? Meron tayong tinatawag na cornea. Ito yung clear protective layer of our eyes para pumasok yung liwanag sa ating mata. Pero because of UVA, it can easily absorb by our eyes. Kasi nga kailangan i-absorb ng ating mata para makita natin ng liwanag. Okay? So, remember, ang proteksyon ng ating mata ay yung natural reflex ng ating mata. Kasi, papansinin ninyo, hindi mo kakayanin dumilat habang buhay nang hindi ka kumukurap, pumipikit. So, yung pagkurap or pagpikit ng ating mata is a signal of our body that the amount of light that enters to our eyes, which is in line with UVA also, is already damaging to our eyes. Kaya nga pagka masyadong maliwanag o ano, kumukurap tayo or lumiliit yung ating mata para less yung amount of light that enters to our eyes. So, yung pagkurap na yon, natural reaction ng ating to protect our own body. Okay? Ngayon, bakit ko nasabi napaka-importante ng pagkurap na yon? No? Later on, pag diniscuss natin yung laser. So, eto photokeratitis na welder's flash, ito yung pagka nanonood ka sa isang taong nagwe-welding, pagka tingin mo sa lab, pagka alis ng tingin mo doon, parang nagbe-blurred ang tingin mo, parang may mga dark spots. This is what they call the welder's flash. And it causes photokeratitis kasi nga masyadong mainit yung environment na yun. And this is an example of a cataract. Kumapal na yung lente, naging blurred na siya, naging almost opaque na. Remember, ang purpose ng ating cornea para mag-allow pumasok yung liwanag sa loob ng ating mata. So kapag meron ng blockage yung ating mata, hindi na lahat ng liwanag makakapasok. Kaya yung mga katarata, either inooperahan yan, tinatanggal, ini-scrape, or wala na talaga. Permanente na siyang mabubulag ka. So our visible light are divided into different wavelengths starting from 400 to 700 nanometer. Sabi ko, mas mahabang wavelength, mas mababa ang energy na binibitbit niya. So mas mababa ang energy ng red kumpara sa violet. Now, why is it that I said that yung pagkurap ng mata ay napaka-importante? Kasi kapag hindi kumarap ang mata, ibig sabihin, ma-expose ng gusto yung loob ng mata, masusunog siya, maano siya. Sobrang init, no? At yun, nangyayari yun kapag sinubject mo yung mata sa laser. Because white light, if you will see in this diagram, and even in this prism, iba-iba yung wavelength niya. Iba-iba yung energy na pumapasok sa mata. Ibig sabihin, this is not monochromatic. Ano siya, multiple chromatic siya. Maraming kulay. Chromatic means kulay. Maraming kulay, maraming iba-ibang energy. Laser light, on the other hand, is monochromatic. Ibig sabihin, isa lang ang wavelength niya, isang type lang ng kulay meron siya. And you will notice that. Anong kulay bang normally nakikita natin sa mga laser light? Di ba red? Bakit red? Sabi ko nga, siya yung pinakamababa ang energy. However, kahit mababa yung energy niya, dahil monochromatic siya at dinirekta mo yan sa mata ng isang tao, hindi ngayon mararamdaman ng mata na sobra na yung init na na-absorb niya because the mechanism, the natural reaction of our body is intended for visible light with several variations or several type of wavelength, and not only for a specific type of color. So
So hindi ngayon mararamdaman na na-expose na pala ako ng matagal sa ano. Kaya delikado na itutok mo yung laser pointer kung nangyari kayo nagtuturo sa klase at bigla kang napatutok or napatagal na tutok sa mata ng isang tao. Minsan naglalaro yung mga bata, tinututok sa mata, no? Delikado 'yon. Kasi nga hindi kukurap ang mata mo because of that. Because your eyes are not designed to absorb only single type of color having single wavelength. So, after your ultraviolet, lumagpas na tayo sa visible, nasa infrared na. Ito yung thermal imaging. Ito yung init ng katawan mo. Ito yung nilalabas ng init ng katawan mo. And this is what is being monitored by your thermometers, thermal imaging, nasa airport, kung mainit ang pakiramdam mo pagka sinasalubong ka sa Ninoy Aquino International Airport, lahat ng ito ay IR. So it detects what is the amount of heat being emitted by your body, yung thermal imaging. And there are again different types of IR, A, B, C. And as I said, the longer the wavelength, the lesser the energy. Okay? Now, if you look at the light, laser, and IR region, the more of visible and IR, which is more energetic than B and C, it can cause damage to your retina. Okay? Yung retina, ito yung actually loob ng mata mo. Yung bilog na yan, ang loob ng mata mo, yan yung retina. Naiipon yung init yan. And your IR, B, and C is only limited to your cornea. Yung actually parang clear na takip ng ating mata na, di ba? Yung ibang mga bata pag naglalaro, unti-unti nila nilalapit yung daliri niya tapos ididikit doon sa mata tapos pipikit. So yung part na yun na tinatamaan, yung cornea mo. Na? Okay. And here, you will see various wavelengths have different absorption kung saan na-absorb yung energy. So on the part of cornea, na-absorb siya kapag ang wavelength mo nasa 2. On the part of yung lente mo, depende sa parte ng mata mo kung saan na-absorb ng mataas yung visible light on yung laser mo. Okay? And as I said, it depends on the wavelength also up to what level part of your skin is being absorbed. Either on the level of the epidermis, dermis, and the subcutaneous tissue. And last but not the least, among this non-ionizing radiation is your radio wave or radio frequency wave, wherein it is a combination of your radio wave and microwave. Okay? Dito, depende na ngayon ito sa range. No? May low frequency. Pag low frequency, low energy yan, which means high ang kanyang wavelength. Laging baliktad ito, ha? Lagi niyong tatandaan, mahabang wavelength, mababang frequency, mababang energy. So, yung ating AM, nasa kilohertz lang yan eh. So, low frequency sila. Yung television natin, di ba pag bumibili ka ngayon ng television at kaya sa radio, UHF, VHF, nakikita mo yan, meron sinasabi sa television natin pag bumibili tayo ng mga flat screen. It depends on the frequency or how much is the frequency or the radiation, sorry, not the radiation, but the amount of frequency that is being emitted by the receiver and by the transmitter and being received by the receiver. Okay? So VHF 30 to 300 megahertz. Ito yung region ng ating more or less nasa ating katawan, 30 to 300 megahertz. Okay? At na-absorb na ating katawan yan. And even it can reach up to 300 gigahertz. So remember, as I said, the higher the energy, the higher the frequency, the higher the energy. Okay. Now, both the radio wave and the microwave causes this.
tissue heating. Sabi ko nga, ang bit-bit lang naman itong non-ionizing radiation na to ay init. So, maiinitan yung tissue mo, masusunog yung balat mo, o magkakaroon ka ng organ damage. Kung mape-penetrate ng gusto yung init na papasok sa katawan mo, magkakaroon minsan ng reproductive effect. Kasi syempre, may parte ng ating katawan, especially, since professional naman lahat na tayo, mga, kumbaga nasa tamang edad na tayo, no? Bakit ba ang reproductive system ng lalaki, yung ating scrotum, ay nasa labas ng katawan, samantalang ang babae, ang kanilang ovary, nasa loob ng katawan? Ibig sabihin, mas mababa yung tolerance ng katawan ng lalaki as far as yung reproductive system niya into temperature. Kaya nga, hindi ko alam, no, kung magagawa ninyo sa mga babae, kung sa mga may asawa, siguro maalalaman nila yan, alam na nila yan, na mas malamig yung parte ng katawan ng lalaki na yon, no, kumpara sa kabuuan ng kanyang katawan. No? Mas malamig ang scrotum o yung bayag ng isang lalaki kumpara sa kanyang buong katawan. While ang babae, yung kanyang ovary can withstand the body temperature kasi nasa loob siya. No? So, because of this radio wave and microwave absorbed by our body, there is a tendency, especially for the males, na mabaog o magkaroon ng reproductive issues dahil sa sobrang init. Di ba, natatanda ko nung bata pa ako pag sinabi na, nagkabeke ka, naku, mababaog ka kasi mag-iinit yung katawan mo. No? And it may affect the reproductive system and temperature. No? Even our brain is 1 degree, more or less 1 degree lower dun sa ating katawan. Kung 37.5 ang ating temperature sa katawan normal, ang ating utak more or less nasa 36.5 lang ang temperature niya. Actually, hindi ka makakatulog ng mahimbing kung mainit ang brain mo. Kung hindi bumababa ang temperature ng iyong brain. Kaya kailangan mag-relax ka muna, doon ka sa hanggang mag-subside yung init. Kaya tama yung sabi na, hindi ka makakatulog pag mainit ang ulo mo. Nung totoo yun, literally, kasi ang temperature of your brain should be 1 degree lower than your normal body temperature. So the most dangerous frequencies have wavelengths similar to body dimension. So ano yung sabihin nun? Depende yun kung anong taas ng tao, kung anong klase ng energy na absorb niya. Kasi parang may tinatawag tayong antenna effect. Kung ikaw ay 1.8 meter high, okay, 1.8 meter high, mga 5'10 o 5'11 ka, more or less, ang kinalculate ko, tingnan ko yung aking calculation dito. No? Based on my calculation here, ang amount of energy, the amount of frequency na na-calculate ko ay 83.3 megahertz kung ikaw ay 1.8 meter high. Kasi na-absorb, para kang antena, kasi conductor ka rin. Okay? Nakaka-receive ka ng energy. So because of that amount of energy you receive, depende yun kung gaano kadami, kung na-absorb ba ng buong katawan mo o sa labas lang ng katawan mo yun. No? And this is the classic example of that. Sabi ko nga, na-calculate ko kapag ikaw mga 5'10 o 5'11, nasa 83.3 megahertz. No? Paano ko na-calculate yan? No? Paano ko na-calculate? Yung speed of light kasi natin constant yan, no? 299,792,458 meter per second. Kung ang height ng isang tao ay 1.8, i-double mo yun, okay, 3.6 meter, lumalabas na 83.3 megahertz. Bakit ko dinoble? Yun kasi yung principle ng antenna effect na kung saan kapag ang height ng tao ay kalahati ng wavelength ng microwave mo or ng radio wave mo, yun, it has the same antenna effect na maaari-receive ng isang antenna at yun ay na-absorb ng katawan mo. No? Wait, ano ko lang at ano na ata yung baterya ko. Alright, okay pa ba kayo? Baka nagna-nosebleed na ho tayo. Hindi ho si Einstein yung nagkakandak ng training, si Doc Rogel po yan. Kasi, whether I'm still. Okay. So, yun siya, no? So, yun yung tinatawag na antenna effect.
Okay? Na kung ang height ng isang tao ay 1.8 meter, para siyang katulad ng isang antena na may height, ng wavelength niya ay 3.6 meter. No? So kapag pala 30 to 300 megahertz, na-absorb ng ating katawan. Pag less than 30 megahertz, hindi gaano na-absorb yan. Pero pag mataas sa 300 megahertz, sa labas lang ng ating katawan. Bakit napaka-importante nito? No? We are using technologies where we are using radio wave and microwave, like mobile phones. Ginagamit natin yan. No? Sabi ko, kapag nasa range ka ng wave ng ganito, 30 to 300 megahertz, ma-absorb ng buong katawan mo yan. Take note na ma-absorb ng outer layer ng ating katawan. However, dahil bit nito init, pwedeng mag-penetrate ito sa loob ng katawan natin. Ngayon, pare-parehas ba yung magiging init sa loob ng katawan natin? Hindi. Bakit? Gaya ng ang principle ng microwave, di ba bakit ba tayo naglalagay ng pagkain sa microwave? Di ba gusto natin mainitan yung pagkain natin? Paano ba lumiinit yung pagkain natin? Kasi may tubig kasi yung kinakain natin. Yung tubig na yun, doon actually nag-absorb ng heat. Yun ang nag-absorb ng heat. So the more water content, the higher the chances na mag-accumulate yung init. So sa parte ng ating katawan na kung saan mas marami ang tubig, mas mataas yung amount of energy na ma-absorb doon. So katulad ng utak ng katawan, utak natin, mataas ang energy, ang water content. So obviously, mas mataas. Pero yung sa fatty side natin o yung mga taba natin, hindi gaano kasi walang gaanong tubig yan. No? So, pasensya na kayo na maingay yung aking mga kuting. Pasensya na. Okay. Now, let us now go to the next. No? So, eto na yung control. Sabi ko, when we go about non-ionizing radiation, the controls that have been discussed in the ionizing radiation are almost the same. No? First, the best is prevention. So you need to turn off the source ng iyong non-ionizing radiation. Kung may ilaw ka na hindi kailangan, patayin mo siya. If you have what you call this, before starting to work, kung meron kang equipment na hindi mo kailangan, i-off mo. Kasi nag-generate pa rin ng kasi ang tingin natin, pagka nakapatay yung ating TV, hindi na siya nag-generate ng init. No? Nakasaksak yan. So, ibig sabihin, nag-generate pa rin yan. No? May capacitor sa loob yan. No? Another one is about containment. For example, yung ating source, no? Yung laser na nasa loob ng ating pen, kung yan ay nasa labas ng containment niya, it may have a chance of emitting that radiation outside. So, i-contain mo siya. So, which is similar to ionizing radiation. Apart from that, there's also the principle of shielding. Okay? Alam natin na tumatagos ang init, pero kung meron barrier sa pagitan natin, then the amount of energy that we are receiving from the source of our non-ionizing generator, radiation generator, will be lessened. And also, alam natin mas malayo tayo, mas okay kasi hindi ba kumbaga yung init natin ay na-absorb. Kaya nga sabi ko, hindi natin nararamdaman yung init sa outer space, yung init ng mga doon kasi nga dahil sa yung subatomic particles because of the distance. And that is defined by the inverse square law. So, kung dati 1 meter, ito ang laki ng exposure mo, 1. Pag dinoble mo yan, 1/4 na lang. Kasi square nga, 1/2 mo, ni square mo, 1/4. Then, pag 4 na metro yung nilayo mo, 0.06 na lang siya. Iyan ang aking kuting kasi nga, siya. Anyway, sorry And then, of course, kung hindi naman kailangan ng tao doon sa lugar na yon, obviously, you need to have restriction of access. And reduce exposure time. Sabi ko nga, kahit UVA lang yan, kung nagbabad ka naman sa init ng araw, delikado pa rin. So, time is very important. So, yung tinatawag natin protection ng STD, no? Hindi sexually transmitted disease yung STD, no? You need to have proper shielding, S.
reduce your exposure time, and increase your distance. Either you have more on distance or place a barrier in between to have more distance. So these are the typical occupational health management prevention, like supervision, maintenance, procedure, auditing, testing. Of course, it's very important about the health surveillance para malaman mo to the extent what is the amount of radiation that you are carrying in your body, monitoring information, of course, training and housekeeping. And that's it. Thank you very much. All right. Napakaganda po at napakalalim, no? Doc, maraming salamat. Entertain lang ho natin tong mga nag-type muna ng mga question, no? At siguro tawagan. Andiyan po ba si Sir Joel Togonon? Well, ang tanong kasi ni Sir Joel yung microwave, what's the health effects to the humans since it was in very household and offices nowadays, no? Ano ho ba yung epekto raw ng microwave, no? Opo. Gaya ng sabi ko, ang dala-dala lang naman po kasi ng non-ionizing radiation ay init. So, anong impact ng sa katawan? Obviously, like whatever things I said, kung sa mata yan tinamaan, either magkakaroon ka ng photokeratitis kung saan sobrang mag-iinit ang iyong mata kasi wala namang hindi nagpapawis or no sweat glands. Kung sa balat naman, either extreme burn yan. Yun lang siguro. Definitely, walang cancer. Hindi siya nagkukos ng cancer. Like what others might be thinking, especially itong 5G na to, na sinasabi nila na mataas nga daw yung energy. Actually, when I was doing this presentation, before I was preparing this presentation, I read some articles, some studies, research studies that were conducted in the UK. Actually, not only in the UK, actually it's more on Europe. In Europe. Kahit ang mga industrialized na mga bansa, mali ang kumbaga ganun pa rin ang takot nila pagdating sa non-ionizing radiation, no? Imagine 6 out of 14 countries in the industrial countries like Italy, Portugal, Poland, ang paniwala nila malaking epekto ng 5G sa katawan natin, no? 5G is one of the various or types of radio wave that we are experiencing kasi nga yun ang gamit-gamit natin ng mga mobile phones natin. Ang sabi nga nila na ang 5G mas mas safe pa siya kumpara sa previously developed radio waves katulad ng 1G, 2G, 3G, 4G. Kasi yung 4G natin, nag-i-emit siya ng energy kahit na walang receiver. Kasi ang 5G, nag-device sila in such a way na kapag naka-off and turn ang cellphone mo or sabihin natin na walang nagre-receive o yung antenna mo hindi naman nagre-receive, nag-i-stop yung transmission niya. At yung principle na itong radio wave na to, hindi lang ito bago. No? Panahon pa ng mga Homa, meron na tayo nito kasi mga walkie-talkie na ginagamit natin, yung mga two-way radios, these are all operated by microwaves, no? And radio waves. So, I believe yun lang siguro ang magiging malaking impact. No? Sabi ko nga ganon, may reproductive health. Sinabi ko naman din kanina, if you are exposed to microwave. At again, depende pa rin nga yun kung gaano ba kayo nagtagal sa area na yun. So hindi mo talaga delikado, Doc. No? Kahit na yung mga kinakain mo, no? Hindi siya cancerous. Hindi naman po. Kasi sir, ang ginagawa lang naman ka ng init doon is parang ini-excite niya yung hydrogen doon sa water content mo. So ang nangyari doon, pag na-excite siya, tataas yung kinetic energy niya. Pag tumaas yung kinetic energy niya, iinit siya. Kasi gagalaw siya eh. So, dumiinit yung pagkain mo, you're not changing the property or the chemical property or the physical property of the item. Init lang ang bit-bit niya. Yun lang ang non-ionizing radiation. How about yung Doc? Yung mga ginagamit nilang microwavable, no? Yung mga source, no? Halimbawa, yung mga plastic, no? Yung PET, no? Yung polyurethane ba yun na galing yun sa battery, for example, ng mga galing yun sa plastic, sa battery casing ng batteries, no?
So, tas ni-recycle, ginawa siyang parang microwavable na na lunchbox ganun, tas nag-iinit sila. Ano kaya may mga epekto rin kaya 'yun? Sir, yung mga sinuunang panahon kasi may mga plastic tayo na hindi talaga siya pwede maging microwavable because apparently yung property niya cannot withstand the heat of the microwave. Sabi ko nga at the end, it is the hydrogen of the water molecule that causes the heat in the microwave process. So kapag hindi kinaya kasi lahat sila polymer eh. Plastic means polymer. Ang gawa sa ay polymer. Ngayon, itong mga microwavable plastics na ito ay dumani ito to strict protocols, quality and food protocols na kung saan walang pagkakataon or there's no possibility that there will be degradation or magkakaroon ng disintegration of the structure ng polymer para magkaroon ka ng lumabas o maghalo ba sa property na yon? Okay. Wala. So these plastics were created in such a way that there will be no damage and can withstand the heat evolved by the microwave. As Doc, in relation sa si Bambi, pwede ka mag-unmute if you want to ask si Bambi. Apo. Hello? Sir Bambi? Alright, siguro baka naiya si Sir Bambi, no? Anyway, ang niya po, follow up doon, does it help to kill bacteria sa food if meron during use of microwaves, no? Yun po yung tanong. Hindi po. Hindi po. And depende sa klase ng bacteria. Kasi may mga bacteria that can withstand extreme temperature. May mga tinatawag mga thermophiles na kahit nga more than 200 degrees Celsius buhay eh. No? Pero if you're talking about bacteria kahit galing sa pagkain, hindi rin siya hindi assurance 'yon, no? Ang microwave. As I said, the purpose of the microwave is just to deliver that certain amount of heat, that energy in order to heat the food, but not to germicide. Papansin mo, babalik tayo dun sa electromagnetic spectrum, nasa dulo yung radio wave at microwave, samantalang yung UV, ultraviolet, next yon ng ng Xray. So highly energetic ang ultraviolet, which is one of the main uses of that is for germicidal. So malayong-malayo yung pagitan nila ng dalawa. So hindi pwede mong gamitin ng microwave pampatay ng bacteria. Kasi yung iba, ay malamig yung kinain ko, na-store ko sa rep, o kaya, hindi naman siguro tol panis na, ma-microwave ko na lang. Walang ganon. Alright. Okay. Meron nag-comment dito kayo na si JC, no? Yung nunal po ba is some sort of benign tumor, no? Oo. Nunal. Siguro sa topic na sinasabi mo kanina, no, when you were explaining yung isang kaya tinanong. Ang nunal naman is characteristic ng tao yun. So never siya naging negative sa katawan mo, no? Remember, cancer is an abnormal cell. Cell ng katawan mo yon, abnormal nga lang yung growth niya. Yun ang cancer cell eh. So, kung normal yung growth niya, okay, hindi siya cancerous. Yun yung benign. Okay. Now, what you're saying is it considered as a benign cancer? I don't think so. It is part of because again, the word cancer or benign tumor is again because of abnormal growth. So, I don't think yung nunal ay siya, no? Okay. Yung gusto po magtanong, pwede po pag mag-raise po ng hand po. Opo. Sir. Okay, sige, pasok. Si Jerry to, sir. Jerry, okay. Sige, Jerry. Okay, sir. Dagdag ko lang doon sa yung tungkol sa microwave oven, no? Since na additional info lang naman, since na karamihan naman meron sa household nito, ang isa sa pinaka-danger din na
involved ang microwave is marami kasi may mga tao kasing ginagawang painitan na rin ng tubig yun eh. Which is hindi dapat. Ang nagiging effect kasi nito pagka yung doon ka nagpainit ng tubig mo sa microwave at na-reach mo yung more than 100 degrees boiling point ng water, nagiging superheat yon. So yung tubig nagkakaroon ng nagbabago yung properties tsaka behavior niya. So pagka nag-superheat yan at na-move siya ng konti, posibleng mag-cause ng severe injury or burn. So dun sa mga merong ganong equipment, hindi dinesign yung microwave para doon ka magpainit ng tubig. Kaya nga merong separate na boiler. Yun lang. Yun lang, sir. Thank you, sir. Thank you at na-highlight yung superheated liquid. Kasi pag nag-superheat yun, magiging super hot yun. Baka lumipad kasi super na siya, di ba? Yung iba nga doon pa nagpapakulo ng itlog which is hindi dapat. Paano yung sabaw? Yung sabaw tsaka yung mga kape, no? Iniinit nila. It's not advisable actually. Hindi talaga siya advisable gawin doon. Kasi nga meron kayong gawa ng sinabi ni Sir Roy, yung tubig mo nagbabago rin yung kasi binabago mo na yung yung property ng tubig. Pag nag-superheat yan, mag-misbehave na. Kaya actually, merong mga household equipment na ginawa lang siya for a certain purpose. Okay. Correct. Siguro dapat basahin talaga natin yung manufacturers or suppliers manual. Basic ko yan as a precaution sa ating mga SO, no? Kahit na nandun tayo, naka-duty tayo, nakita natin yung mga appliances, no? Not only focus with the occupational health and safety aspect, no? But even yung mga mga equipment na nasa loob. Salamat Jerry Bermudez po. Okay, ito po. Meron po bang gustong magtanong po? May nabasa ako rito, from Mr. Joel Paramo. Sige po. Sa akin, sa ilalim ba ng high voltage transmission line, may risk of exposure po ba? Obviously, yes. As I said, this is an electromagnetic frequency or electromagnetic field. May bit-bit ang electromagnetic spectrum mo ng init. And that was designed already. I mean, it has been explained kung gaano ka-init yun, no? May risk talaga. So, it is not being advised. Actually, kung papansinin mo kahit dito sa Dubai, walang taong nakatira sa mga high voltage transmission line. Not because of possibility na maputol yan at makuryente yung tao, no. Because of that, kasi habang tumataas ang takbo ng yung kuryente, yung voltahe na tumatakbo diyan sa linya ng kuryente na yan, tumataas din yung magnetic field na umiikot diyan. So ibig sabihin, remember, our body is a perfect conductor. Okay? So apektado tayo ng electricity at the same time ng magnetism. Kaya nga 'di ba may mga mga Chinese at saka mga old treatment ng may mga bato-bato pa na kung saan yung mga magnetic daw. That's why apektado tayo kasi we ourselves are perfect conductors. So we are affected both by electricity and magnetism. So hindi talaga advisable magkaroon ng nakatira. Unfortunately sa Pilipinas lahat na lang pwedeng tirhan eh. Unfortunately. Pero bawal talaga po. Mayroon nga nasa ibabaw na nga ng power line. Wala sa ilalim. Minsan yun na yung poste nila eh. Yung power line mismo yung poste ng bahay nila. So unfortunately yun ang realidad sa Pilipinas, pero that is not really appropriate. All right. So meron pa bang gusto magtanong bago ko basahin mo yung ibang tanong ho dito, no? Sabi yung sir, yung sobrang exposed daw sa cellphone, may side effect po ba sa bata? Oo. Depende kasi babalik na naman tayo dun sa principle ng ng sa shielding time and distance. Yung ba cellphone na yun ay yung mismong bata? Yung bata hindi na sa bata, sa lahat pala. May side po ba? May epekto if ano ba yung ibig sabihin ng effect? Detrimental effect or negative effect? It all depends on the usage.
Kasi kung Siguro matagal mong Doc, kung yung natutulog ka, no, tapos nakalimutan mo araw-araw lagi nasa tabi ng ulo mo, no? Ano bang epekto nun? Para Sir, at least nag-init pa rin ang init yun eh. So, Oh. remember as I said, ang utak ng tao should be at least 1 degree lower than our normal body temperature. Tapos idadidikit mo yung telepono nagbabaga na sa sobrang tagal mo sa paggamit. What can you expect? Pero it doesn't mean na cancerous siya. Ha? And there are several studies na ginawa na walang naging, even the American Cancer Society, they did this recent study about the use of mobile phones having 5G, if it can cause cancer, walang ganon. Pero of course, hindi ibig sabihin hindi siya cancerous or hindi siya, kumbaga, hindi siya nagkukos ng cancer, hindi siya delikado. Ha? Lahat naman ng sobra masama eh. Alright. So, eto po, too much exposure to UV lights according to Eugene, no? Eugene Liaban. Sir Eugene, nandyan po ba kayo? Pwede niyo pong itanong ng personal kay Doc Roy. Sir Eugene. Sir Albino. Opo. Tanong po kayo kay Sir Roy, kay Doc Roy. Dagdag ko lang doon sa telepono na itabi sa pagtulog. Meron kasi akong sinusundan na isang naturopathy doctor sa Pilipinas na safest distance sa paglagay ng telepono sa pagtulog dapat 2 feet away. Hindi siya pwedeng itabi, dapat 2 feet away sa tao. Okay, salamat sa advice. Paano kung di mo masagot yung message? Nag-message sa'yo asawa mo, 2 feet away, nakatulog ka. Paano yan? Mas delikado ka ron. Depende sa oras. Ganun ba? Alright. Thank you sa additional. So yun nga, si Sir Eugene Liaban, too much exposure to UV lights, what initial harm can cause to us, especially from what we use this time of pandemic. Thank you. UV lights. UV lights, saan nila ginamit? Kasi I wanted to know exactly what was the purpose of being exposed to UV light. Kasi sabi ko nga, 3 klaseng UV. A, B, and C. If this is artificially made, obviously merong product ng C yan. And normally, during the pandemic, ginagamit nila yan for germicidal purposes. So yung mga stainless steel nila, ginagamit nila is UV rays. Kahit sa, I think even in the treatment plant process, yung mga UV sa tertiary treatment of processed water, may UV yan para germicidal or bacterial. So kung yun ang na-expose sa kanila, bakit? Ba't kailangan sila expose? No? Kung because of welding operation naman, of course may mga protective equipment naman para hindi ka ma-expose doon. Gusto ko kasi maintindihan kung saan galing yung UV at for what purpose, bakit sila in-expose. So during this time of pandemic, so I don't know which part of the pandemic you are requiring about having UV. Unless and until you're using it for germicidal purposes, which I believe hindi naman yan dinidirekta sa tao. Dinidirekta yan sa gamit. Either gamit like yung mask na ginagamit ng tao, o yung ginagamit sa equipment, yung mga equipment na ginagamit ng tao, but not necessarily sa tao. Hello? Hello, sir. Yes. Good evening, sir. Bali, that's the question, sir. Kasi this past few days, we conducted an office inspection. Okay. Then, surprisingly, nung pagpasok ko doon sa isang office, tad-tad siya ng UV lights from the point of entry of their office and to their working stations, meron siya eh. Kaya sabi ko, parang ano kayang effect nito sa kanila? Kaya good
na rin na napa-join ako dito sa webinar na to, sir. At totally nakatutok sa kanila yung mga may mga UV lights sila na Ewan ko, parang na-exaggerate yata sila dun sa bagay na yun. That's the very best question first to ask to them. What purpose and what kind of UV they're using? So, in the first place, for what reason they have this dun sa kwarto nila? Kasi normally, naglalagay talaga ng UV sa mga laboratories, sa pero siguro, as I said, just because of the germicidal effect of that, but not nakatutok sa tao. As I said, for the facility, not for them. Yes. Okay lang siguro sa sir, di ba yung point of entry, syempre bago pumasok do sa area nila, workstation, merong UV lights. Pero parang pag lahat ng daanan mo meron ng UV lights, parang so parang nasobrahan yata kami sa nakita namin And delikado yun. Napakadelikado yun. Kasi ang unang-una sa lahat, papatayin mo ba yung germs o papatayin mo yung tao para wala na rin germs? Parang ganon, di ba? Yes, sir. Kaya nung inspection, medyo binilisan ko na lang. Sabi ko parang iba atmosphere dito. Especially na naghahalo na yung dami ng tao, kahit air condition siya. At sabay-sabay naman gumagana yung mga UV lights nila. Parang may design pa na yung UV lights nila para may Tesla coil na naglalaro yung kuryente sa loob. Anyway, I hope sir. Thank you. Malaman natin kung anong dahilan para at least mas matutunan natin kung ano ba yung purpose. I think meron sir gustong mag-share. Sir. May gustong mag-share sa ating mga delegates dito. Nakataas yung kamay po nila. Paki-unmute na lang po kung gusto niyo magsalita. Hello? Ano wala? Hello? Nangyari na. Ako bang nawala o ano? Hindi daw sila maka-unmute, sir. Hello? Sir Albino? Nangyari? Sir Gerald Bravo, hindi po. Naputol si Sir Alvin. Sino po ang pwedeng magkano? Hindi ko alam Ako ba pwede? Hello po. Hello. Andito na po ako. Yan. Sir Dustin, unmute po kayo. Mag-unmute po kayo. Sir Dustin. Dustin Ashanti, po. Hello. Jerry, ano ka naman, co-host ka, pwede mo sigurong i-arrange, no? Naka-unmute daw lahat. Hindi sila maka-unmute. Hindi maka-unmute Hindi po Sandali lang po ito lang po, ayusin lang po. Apo. Anyway, basta si Sir Ashanti po. Ashanti, sige po, try niyo po. Dustin Ashanti. Try niyo po mag-unmute po. Okay na, naka-unmute na. Okay na. Okay po, sige po, tanong po kayo. Okay na. Hello, sir. Yes, sir po. Good afternoon po. Good afternoon. Sir, from Philippines, good afternoon and good evening po sa Pilipinas. Safety practitioner po. Sir, itatanong ko lang kasi dating sa piping po kami, mayroon po kami mga activity na yung NDT para po sa yung panggabi na activities.
So is there possible, sir, na nakakabaog daw pagka na-expose ka sa sa radiation? Actually, sir, yung NDT is part of ionizing radiation, pero sasagutin ko po na rin kayo. Hindi lang siya nakakabaog, kundi nakaka-cancer din siya if you will be totally exposed to that. Kasi non-destructive testing, probably you may be using either an Xray or a gamma ray. Depende kung anong klase ng radioactive material ang ginagamit nyo. Kung strontium siya or cobalt-60. So depende sa thickness ng ginagamit ng equipment ng tinetesting ninyo. So being an ionizing radiation, hindi lang init ang bitbit niyan, but it can create ions, which means it creates radicals. Di ba naririnig niyo yung mga sa katawan na ito, may mga free radicals ang katawan ng tao. It creates the imbalance or instability in your DNA structure that can create either cancerous cells, which are abnormal cells, or it may be mutagenic. Pag sinabing mutagenic, from the word mutate, nagbabago na siya and it can be passed on from one generation to the other. Kasi iba kasi yung carcinogenic, iba yung mutagenic. Yung carcinogenic, ito yung mga nagkukos ng cancer. So hanggang sa iyo lang magkakaroon ka ng cancer. Pero yung tinatawag nilang mutagenic, ito yung nag-mutate na yung structure ng DNA mo, and that DNA, knowing that DNA can be passed on from one generation to the other, magkakaroon din yung epekto ng ibang henerasyon. There are also possibility that you can be having, we call that teratogenic. Ito yung impact naman kung ikaw ay may yung especially sa mga pregnant women, nagkakaroon ng mga deformation yung batang ipapanganak. These are teratogenic. So etong mga to, hindi lang siya basta pagkabaog. Okay nga sana kung basta pagkabaog lang, hindi ka na magpaparami ng ganong itsura, no? Kung nagkaroon ng deformation, no? Ang problema, kung maipapasa mo pa siya sa ibang henerasyon dahil nga it has changed your DNA structure. And take note, it's not a guarantee that automatically when you're exposed to an ionizing radiation, automatically you'll end up having cancer. No, you have higher risk. Ayan na naman, papasok na naman yung risk assessment natin. Higher risk. So, ibig sabihin, among those people who may be having cancer, you have higher possibility of acquiring or developing cancer in the process. Kasi ano naman siya tawag doon, chronic effect siya. Yun yung problema kasi sa occupational health and safety. No? Mahirap kasi kapag health ang pinag-uusapan dahil hindi naman nagmamanifest agad yung sakit agad-agad. It takes time. Baka nga pangatlo, ika-apat na trabaho mo na, doon lang nagmanifest yung epekto sa ng unang trabaho mo. No? That is the problem with occupational health, especially on the cancerous side. You cannot be able to detect or identify exactly if the cause of that disease is because of your current work assignment. Yun lang po. Siguro, Doc, dapat na-identify ng SO, no? Kung ano yung mga chronic effects ng mga activity, no? Within the premise. No? Siguro. Opo. Kaya po napaka-importante ng health surveillance. Kasi yung health surveillance, even before, there should be health screening, tapos nalalaman kung ikaw fit to work. That is preliminary. Pag ikaw naging parte ka na ng trabaho, dapat yung regular na medical surveillance para bukas makalawa, meron ka na palang nararamdaman, hindi na lumala. Or kung meron ka mga underlying health conditions, like what was happening here sa pandemic, is maagapan agad. Right. You are protected as an employee as well as the employer para kung sakaling magkaroon ng demandahan, malalaman kung ikaw ba ay pumasok na may sakit ka na o na-develop ang sakit nung nasa loob ka na ng kumpanya. Alright. So doon din pumapasok yung history ng tao. Si Vince, Si Vince, pwede po kayong nag-raise po ng hand. Pwede po kayong mag-unmute po. Vince Aranya.
Hello, good evening. Vince Aranyas from the Philippines, Manila International Airport. Wow. Sir, I just want to ask, kasi dito sa amin marami kaming mga Xray and machine scanners para sa mga personnel. This is for the security purposes. Tanong ko lang, kung ikaw ba isang empleyado at pumapasok ka dito around 10 to 15 times a day, ano po ba yung magiging health effects o ano yung danger na pwedeng ibigay nito sa employee o wala ba itong effect? Sir, I believe whatever equipment that you're using, it has been in accordance, it has passed through and in accordance to the international regulation as far as the airport facility is concerned. So I believe they have done their own risk assessment on the type of equipment that you're using at this point. And take note, hindi ibig sabihin thermal imaging ang ginagamit ngayon ninyo sa mga X-ray yan. No. Even in the US, ang gamit nila doon ay radio wave. So ibig sabihin, ang nade-detect ng thermal imaging nila because of the radio wave. Kasi init lang naman ang kailangan i-detect sa thermal imaging. It's not necessarily an X-ray. Kasi ang common connotation natin is, ay dumaan tayo dyan, X-ray machine yan. Hindi ganun po. No? So, different equipment may have different sources of type of waves or type of electromagnetic waves, but not necessarily an X-ray. So, as I said, at the end, I think the best way for you to ask about this is yung safety officer ninyo diyan, kung nag-evaluate na ba sila ng equipment, if they have done the risk assessment for that. Because based on that, lalabas kasi yung recommendations from the manufacturer kung ilang beses ba ang allowable exposure natin diyan. And if there are some kind of standards that are being followed in the workplace, ano po yung dapat namin i-follow? Yun lang po. Sige po sir, baka meron po kayong dagdag sir habang naka-open po sa inyo yung floor po. Okay na po kayo Sir Vince? Alright. So nag-raise din ng hand si Norodin Mohammed, no? Norodin, Sir Norodin, apo. Sige po. Yes. Pinakano is pasalamat muna ako sir. Salamat sa sa pagpapa-join sa FILSA. So maganda kasi itong organization na to para po ma-enhance yung ating as a safety practitioner, no. So tanong ko sir is para po malinaw rin po yung pag-charge ng cellphone while ginagamit, lalo pag naka-headset. So may po ba yun sir? May side effect rin po ba yun yung katawan? Remember po, pag nag-charge tayo ng cellphone, you're adding energy to our device. So it means that it carries heat with that. So, yung device mo nag-iinit. And you're saying you're using it using your headset. May wire naman po yun, di ba? So, hindi siya direkta dun sa cellphone. Kumbaga, yung body part ninyo, hindi naman nakadikit dun sa cellphone. So, wala naman pong problema dun. Okay, sir. Actually, that is being advised na kaya nga gumamit ng headset para dun papasok yung principle natin sa control na distance. May distansya yung generation natin ng init wherein yung ating mobile phone, cellphone, at saka yung sa balat natin. Kasi sir, nakita ko kasi sa FB yun yung naka-charge yung bata tapos tinesting yung cellphone, yung current is pumapasok doon sa ating dumadali doon sa headset. Kaya po naitanong ko. Sir, yung dumadali po sa headset is radio wave or sound wave, hindi po electricity. Electricity po, pumupunta doon sa equipment na nagka-charge. Otherwise, may baterya po ang ating cellphone. It means direct current yun. Kung yung ating pinakikinggan ay electricity rin pumapasok sa ating tenga, natagal na tayo na kuryente. Okay sir, malino na po. Salamat. Okay, wala po. Doc, in addition siguro in relation sa tanong niya, meron kasi ngayon na-digitalize na lahat ng mga even the safety management system.
may mga nag-offer like last time, last month I had a meeting sa isang company wherein they are offering yung digital worker. So digital worker naman na yung mga worker monitor siya 24/7 kahit saang segment nung planta o nung site. Then isa sa mga features na niresent nila ay yung hard hat nila na through Bluetooth, no. So monitor talaga yung tao kung nag-collapse siya o whatever, nare-read din yung niya, yung kung ano yung nararamdaman niya, no. So ang tanong, nung tinanong ko sila, yung ano po ba yung epekto ng Bluetooth na yan, no? Na I mean, kung sa akong safety, 8 hours o even 6 hours ko lang masuot yan na malapit pa sa utak ko, no, sa brain ko, no? May epekto ho ba yung Bluetooth na yan? Siguro Doc, mas maganda kung mabigyan mo ng konting paliwanag. For me, sir, kung tatanungin mo yung aspeto ng kung sa current system ngayon na 5G ang gamit nila, this is what they were boasting in this 5G system, especially kasi may Bluetooth Wi-Fi connection yan. Ang sabi nila sa 5G, it is more safe compared to the previous one, which was 4G. Kasi nga, kung hindi naman nag-receive yung receiver, is hindi nagtatransmit yung transmitter. No, which was different from 4G. Ang 4G malakas sa kuryente kasi release siya ng release, nagtatransmit siya kahit walang nagre-receive sa kanya. So sa part ng Bluetooth, hindi naman siguro ganun, especially kasi unang-una yung wavelength or the frequency, wavelength and the frequency of the Bluetooth or the radio wave is not that high to cause yung alteration do sa mo. At the end, init lang naman din siya. So hindi baka nga mas mainit pa sa pag lumabas ka ng bahay, parang gano'n. Hindi okay. Siya. So okay lang siya, no? Pwede natin siyang i-accommodate ba or entertainin yung mga ganong proposal. I think may maraming gusto magdagdag sa mga sinabi ko or mag-object sa sinabi ko. Like kasi Wi-Fi din yung niyan, di ba? Siyempre naka-Bluetooth ka, naka-Wi-Fi. Wi-Fi din. Ako sir, dagdag ko lang din sa info. Sir Jerry. Yung sa Bluetooth kasi electromagnetic field or EMFs. Meron yung sa mga ganong klaseng device, meron nilalabas yung WHO for a particular exposure lang. Tsaka meron silang strict guidelines kung hanggang saan lang yung frequency na i-apply doon sa Bluetooth. So, para yung guidelines na yun, para ma-prevent yung other side effects para ma-prevent yun, ma-protect yung tao sa pagka nag-go-beyond ka doon sa Bluetooth, no? So, isa yun sa nire-regulate din ng WHO para sa mga manufacturer. Maganda yung in-highlights mo yun. Siguro importante na makuha natin yung basis na guidelines na yun. Kung matatandaan mo yun sa 'di ba sa yung mga previous webinar na ginawa natin. Automation. Oo. Importante lalo na yung gamit natin mga gadget, wireless device, tsaka yung cellphone. Nandun yan sa declaration, nasa declaration nila kung gaano ka-safe yung equipment na binili mo. So nandun yun. Pwede nilang basahin yun. Kasi kadalasan yung mga tao, pag bumili na ng gadget, kinakalimutan na basahin yung manual Kasi nandun yung mga safe operating procedures tsaka safe use. Nandun siya. Okay. Yun lang, sir. Madagdag ko, sir, nabanggit ni Sir Jerry yung about yung guideline from the WHO. Actually, dalawang agency ang binibigyan ng, sabi natin, consider ng WHO as expert on this subject matter. First, yung tinatawag nilang International Commission on Non-Ionizing Radiation Protection. So isa under siya ng WHO at ang trabaho niya lang is to provide guidelines and yan para malaman kung ano yung maximum amount of energy that can be absorbed only by your body using the non-ionizing radiation equipment. At yung isa naman
Para ito sa mga nagtapos ng Electrical and Electronics Engineering, meron silang IEEE standard, no? Institute of Electrical and Electronics Engineering Standard of 1995 na ngayon. Before it was 1991. Doon binibigay ang kung gaano kadami ang amount of power, kasi watt siya, no? What is a unit of power? Watt per unit weight of a certain body, kung magkano ina-absorb na pwede lang. I have an article here which was written, research by someone who reviewed the recent IEEE standard of 1995. Ang kaibahan kasi ng 1991 standard, dati, ang allowable niya lang sa 1991 ay more or less nasa from 2 watt per kilogram of body weight. Ngayon, sa 1995 standard ng IEEE, 4 watts na, 4 watts per kilogram. At binase ito na ang exposure time ay between 6 to 30 minutes at ang average tissue niya ay per 10 grams. Kasi doon sa 1991 standard niya, for every 1 gram of tissue ng katawan ng tao. So, I don't want to explain much deeper on this kasi nga masyado ng technical. Ito yung tinatawag specific absorption rate, SAR, na kung saan yun yung amount ng energy na ina-absorb ng katawan ng tao with regards to radio frequency or radio wave. If you want to learn more about this, kung ano mga standard ito, kung ano, gusto kong i-download yung IEEE standard mismo. Unfortunately, naka-ano siya. Siguro, Doc, maganda nung nabuksan natin itong topic na to related sa Bluetooth and Wi-Fi, no? And ang mga wireless. Siguro bigyan natin to ng emphasis na i-promote sa page ng FILSA, no? Tsaka sa website natin para naman tayo kasi ito yung mga ignored, no? Nai-ignore to ng mga tao wherein napaka-importante yung epekto nito sa kanila, no? So sa magiging project natin to. Okay. Sige po. Jer, may dadagdag ka ba, Jer? Tawagin natin si Nestor Ibanez Jr. Sige, Sir Jerry, may dadagdag pa ako. Sige, yun last yung kasi binasa ko isa sa mga chat yung blue light. Kasi na-recall ko lang yung nagtanong sa yung sa gadget, no, yung exposure sa bata. Actually, wala namang pinipili yun. Basta long exposure ka sa mga gadget mo. Meron kasi tayo, yung mga screen natin, meron tinatawag na blue light. So, kaya nga yung mga bagong mobile devices ngayon, even yung mga television, meron na sila mga function para i-reduce mo yung blue light emission. Ang effect nito, syempre, yung vision changes mo. Yung iba, pagka sobrang nakababad, nagkakaroon na ng seizure. So, yan. Isa yan sa mga So, ang isa lang sa mga opinion ko is basahin lang natin yung mga yung user's manual. Nandun lahat yan. Correct. Okay. Alright. Thank you, Jer. Thank you very much. Okay. Doc, tawagin natin si Nestor Ibanez. Sir Nestor. Opo. Sige po. Sir Nestor. Nestor Ibanez po. Hello sir. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Sir, ganito po. Ganito po yung tanong ko. May allotted time po ba tayo? Speaking sir sa pagdating sa sa natural ng radiation. Kasi 'di ba sir, isa sa natural radiation natin is yung araw. So, ano po ba yung allotted time na dapat natin magtrabaho ang isang worker sa labas? So kasi sa na-experience ko to sa Abu Dhabi na merong allotted time sila na talagang hindi ka pwedeng gumawa sa labas. Pero ang sinasabi ng supervisor namin o ng engineer, kailangan mong tapusin ito, yung trabaho na to outside, although na sobrang init. So paano ba yung mga allotted time, sir? Ano ba yung allotted time na pwedeng magtrabaho sa labas? Mga ganun po. Doc, no? Siguro si Doc kayo na po siguro. Mamaya na lang ako magdadagdag po kayo po. Sige po. Sige sir. Okay lang. Siguro ang isang niyan, sir, sundin natin kung sa Abu Dhabi for example o sa UAE ka. Meron tayong mga midday break rule na tinatawag, no.
no? So nililimit nila yung oras from I think 12 to 3:30 like that, no? Para at least yung mga tao, I'm not sure but pero more than 2.5 hours yung allocated time na yung mga tao pinagpapahinga kasi yung during yung time na yon na sobrang init talaga, no? So parang admin control 'yan ng isang gobyerno. Kasi Sige, sir, Doc. na-encounter ko po kasi sir kapag once na may tinatapos or may urgent na trabaho. So kahit mainit yun, talagang kailangan tapusin. Kasi lalo na sir kung may deadline na trabaho, so kailangan tapusin. Kaya ang tanong ko, kasi lagi kong sinasabi, bakit ganun? Gumagawa ng mainit sa ganitong oras. Pwede naman i-transfer ang tao para gumawa dun sa hindi maapektuhan yung tao. Doon Di ba doon po, po, doon sir pumapasok yung yung kapasidad ng isang SO, no? To establish yung management system nila. Like for example, mag-create ka ng program planning, no? Heat stress program. Okay? Ano ba yung kung hindi sabi nga sa hierarchy control, kung hindi ma-eliminate, at least ma-reduce mo man lang, no? Yung epekto, yung exposure ng tao, like providing magpo-provide ka ng mga shaded mga shading or mo sila sa shaded area. Then yung mga additional control like provision sa mga hydrolyte, limit mo yung oras every 15 minutes pahinga. Oo. Hello po. Opo. Pa-unmute lang po, sino po yung maingay? Opo. Yun po yung yung mga additional na Pero meron din po kasing mga work na hindi pwedeng i-interrupt. Opo. Hello. May maingay po. Paano lang po muna, maingay masyado. Sabihin, sa admin, pa-check lang nga po yung yung nagsasalita po. Hindi masyadong kumpiyansa sa daan. Example, aming cover. Hello, sir. Okay po. Doc Roy, baka may dadagdag po kayo, Doc. Yes, sir. Ilan po yung limit? Baka naman po. meron kayo technically, ilan yung limit ng oras na pwede ma-expose. Pero kung ako sa pananaw ko, depende sa tao. May tao talagang mahina sa init. Opo. Oo, tama yun sir. Meron talaga mga tao sir na mahina talaga sa init. Kasi di ba yung katawan natin sir, ina-absorb kasi ina-absorb kapag sa mainit ng araw sir, ina-absorb yung tubig natin Tapos hanggang sa ma-dehydrate na. Ganun po ang nangyayari sir Kaya maraming Indiano sir ang nahihimatay nung time na nagtrabaho ako sa Abu Dhabi. Kaya sabi ko, baka may kakulangan sa safety or sa management, mga ganun po. Pero sir, ngayon pa lang sa sinasabi mo, maraming salamat po sa pagkakataong nakapagtanong po ako ngayong araw. Salamat din, salamat. Sige po, Sir Roy, Doktor, baka merong isi-share si Doktor. At the end of the day, naman po, kahit meron kayong management system na pinatutupad or wala, at the end of the day, kailangan natin mag-comply sa batas. At kung may batas na hinihingi yung Abu Dhabi na dapat nagkaroon ng summer break or midday break, dapat sundin yun regardless of the nature of work. Kahit sabihin mo pa na deadline siya, doon napapasok yung planning. Ano bang ginawa ninyo? Bakit umabot sa punto na kailangan ninyo isakripisyo yun? No? So, yun lang siguro yung masasabi ko. Then, minimum requirement is compliance. So, tama siya sabi ni Doc. Kasi Doc, yung in relation sa sinasabi mo, Doc, may nakita ako, nagdi-deliver siya. Eksakto, launa na. Binaba niya yung mga gamit. Nakita na-fine yung company niya Oo. So siguro yung kasama natin sa Abu Dhabi, yung concern niya dapat maging maging aware sila Doc sa yung paglabas nung circular. Kasi every June. Every year yan. Abu Dhabi yan. Yung circular nila nagbabago po yan. Si Raul nakakaalam yan. Taga Abu Dhabi si Raul. Raul, andyan ba si Raul? Sir, meron pa ako kayong dagdag? Sir, meron pa wala na po sir. Maraming salamat po. Sir, salamat din po. Salamat. Thank you po. Sige po. Si Jobert Castillo, no?
isa raw po ba sa effective precaution sa mga ionizing radiation like X-ray ay limit sa the time exposure like sa mga X-ray technician, and what is the chance na magkaroon ng isang technician? Sir Jobert, kung gusto niyo mag-unmute, pwede ko kayo may pag-ano kay Dr. Roy. Doc Roy, ayan po. Hello? Hello po. Apo. Sige Hello, po. sir. Hello, sir. Sige po, sige po. Hello, sir. Magandang gabi po. Apo. Magandang gabi din po. Sir, ask ko lang po kasi may kakilala po akong technician sa Xray. So, ang tanong ko lang, tama po ba yung isa sa precaution yung minimum lang yung oras na dapat i-stay nila? Parang patulad din. Babalik naman po tayo sa principle ng STD, no? May proper shielding ba siyang ginagamit or yung mismo mo X-ray machine may proper shielding? Tapos, of course, ano din yung principle of time? Kasi sabi nga natin, less amount of time means less exposure. And gaano ba siya kalayo doon sa operation? So there should be some kind of distance. I think Engineer Ramir even shared during that time when he was discussing about ionizing radiation that there are some people who were working for so many years as radiation technician na walang sakit, no? Kasi nga pina-follow nila yung kanilang guideline. Meron silang lead suit or lead apron, yung kanilang meron silang sa mata din na made up of what you call this, made up of lead. Tapos nasa loob sila ng isang isang capsule na kung saan doon nag-ooperate. So naka-isolate sila. So there's a barrier between the radiation and themselves. Tapos mapakaikli lang naman ng oras ng X-ray. No? Pagka on mo yan, tapos agad yan. Hindi naman ganun kadami yung unless pamali-mali yung ginagawa sa'yo. Pero it's not even advisable to the patients na paulit-ulit ang exposure sa radiation. So, again, it will go back to the basic principle of STD. Halimbawa, sir, sir, yung annual physical. Di ba, sir, halimbawa, napakadaming empleyado, halimbawa 2,000, 3,000. Yung technician, sir, wala namang kaso. Hindi naman siya... I think sign ko lang naman po kasi dinesign una-una yung facility nila is made for that purpose. Yung equipment itself is made for that purpose. So meaning, doon yung pinapasok na sabi ni Sir Jerry na you need to know your machine, your equipment because apart from the quality assurance that the manufacturer did during the production of that machine, there should be what you call a safety integration. So naka-integrate na doon yung safety ng paggagamit ng machine. All you need to know is how to make use of it properly. And apart from that, meron kayong mga administrative control, meaning there are some signages, procedures, protocols that needs to be followed. And last but not the least, yung meron kang personal protective equipment that you're using during the time na ginagamit mo siya. So, babagsak na naman doon sa hierarchy of controls. Salamat po, sir. Alright. Thank you po. Si Sir Mervin. Thank you, Sir Jobert. Apo. Sir Mervin, Mervin John Silva. Mervin John Silva. Sige po, taas po kayo. Unmute po. Sir, good evening. No po, good evening. Good evening, sir. Yung tanong ko lang, sir, kasi yung sana, sir, sa work environment measurement, kasi may mga standards, sir, no? Sa WEM. Yung tanong ko lang, sir, ano po bang standard na sa sir, sa radiation, yung exposure? Okay. Depende. Actually, depende yan sa bansa. But the basic is from the IAEA, International Atomic Energy Agency. Of course, WHO kasi it concerns human beings. So may mga standards sila na ginagawa. But obviously, all the standards, even the ILO, International Labour Organization, they're all collaborating with each other to have this particular standard. Bakit ko nasabi na depende sa bansa? Because may mga although we have what you call the standard international guidelines,
It depends on how the company or the country adopts that. Meron kasi mas mahigpit na sila sa IAEA, no? Hindi na sinusunod yon, and it's better. Meron naman na wala, sumusunod lang sila. So as far as the international organizations concerned, international best practice, yung mga standards na yun, marami kung pupunta ka sa United Nations, sa IAEA, marami sila mga PSRS1 for radiation safety guideline, for transportation may guideline din sila, for the use of the equipment may guideline sila. Napakarami. Just go to the IAEA website. Actually, may mga free trainings din sila related to radiation safety, even sa naturally occurring radioactive material. I did several trainings with them. Libre lang yon, libre pa certificate. Mas marami kayong matututunan kasi napakaikli lang ng oras natin dito. So, I encourage everyone to go to the website of IAEA, read all their guidelines, understand their guidelines. The trainings are available there as well. It's more comprehensive than this. Mas mabibigyan siguro ng sagot yung mga iba pang yung tanong. And it doesn't only limit to ionizing. I think even the non-ionizing part, because as I said, it's a collaborative efforts of WHO, ILO, IAEA, and other government agencies of other countries. Thank you, sir. Salamat, sir. Welcome po. Alright, Sir JC. Apo. Sir JC, pwede kayo mag-unmute po. Sir JC. Doc, ito po yung tanong niya. Does people in higher elevation areas receive more natural radiation than those people in lower areas? Precisely, yes. And that is the principle of distance, as I said. Mas malapit ka sa bundok o nasa bundok ka, mas malapit ka ngayon sa outer space. And that is the main source of radiation. Yung araw natin at yung cosmic rays na malapit doon. Kaya nga yung mga frequent travelers, naiinggit tayo, ay nagtatrabaho sila, palipad-lipad na lang sila, parang doon na sila nag-opisina. Actually, mas delikado yun no? Kasi the moment you elevate yourself outside of, very high altitude, mas malapit ka ngayon sa radiation. Mas mataas pa ngayon radiation ng mga taong yun kumpara sa laging nagpapa-Xray. So, my answer is yes. All right. Thank you po. At least safe naman sa baha yung mga katira sa bundok. si Sir Gerald Bravo po. Sir, sige po. Unmute po kayo, sir. Good evening, Sir Albino. Good evening, Doc Roy. Gerald Bravo from Manila. Can you hear me? Yeah. I don't know paano ko i-arrange the question ko kasi excited ako. Salamat sa FILSA sa opportunity nito. Siguro my question, I for one primarily, initially I for one, nabanggit ni Sir Jerry kanina about sa WHO. Ayun, na-witness ko din yun, yung mga articles na nirelease sila, even way back before 2014, then related sa binanggit ni Doc Roy. Medyo mas mataas kasi yung nila, explanation, pero yung kay Doc Roy, malalim yung pagkakapaliwanag, mas madaling makatch. Lalo na sa amin, sa ordinary, sa point of view, mas madaling makatch. No? Number one, question ko Doc Roy and Sir Albino, I don't know if ang Pilipinas ba ready na or is it high time sa atin, sa bansa natin, na itong ganitong topics, particularly sa radiation, should be discussed. No? I don't know in what point, lalo na sa amin, sa safety natin, sa OHSC. The good thing na kanina nag-ano nga sa atin si Executive Director, considered to be radioactive topics is advanced, no? Pero hindi yun nagiging primordial sa ngayon sa kalakaran ng OHSC. Tama ba, panahon na ba sa atin sa Pilipinas, since katulad na wala naman siguro sa atin about this nuclear, somehow nangihinayang ako doon. Panahon ko yun, nangihinayang ako doon. But other point of view, siyempre may mga technicalities mas nakakaalam doon. So, yun nga lang, katulad ngayon,
tingnan nyo, may mga tanong na parang sa edad namin, dapat hindi na tinatanong. Like for example, the bottom line pa rin, the bottom line, at the end of the day, nabanggit ni Dr. Roy, is more on creating and generating heat, basically. Then number 2, yung STD is more on, pag sinigno, sa parang sa layman's lang, no, is more on exposure, no. Huwag ka magtagal, hindi ka magiging delikado. Number 3, of course, kung tatagal ka, may protection ka dapat, no. Parang magluluto ka lang, no? Tatalsi ka mantika, no. Either na umilag ka, maglagay ka ng protection, no. So, yun nga, babalik ako doon sa tanong ko, Doc Roy, panahon na ba, or Sir Albino, sa atin na dapat dinidiscuss na itong mga ganitong although siyempre definitely for me it's really dapat talaga kasi ang ganda no, from the unit, from the gadget up to the most extent, like for here Doc Roy, buti na naalala ko, I don't know about the regulation, you are been in Middle East, definitely diyan mas maayos ang regulations in terms of mga bylaws and provisions. Dito even the second floor, 2-story, nakakita ka na ng installations ng mga 5G antennas, mga GSM transmitters. Siyempre, kung bago-bago ka, naku, delikado yan. And then, na-mention nyo nga, technically, it's more on the emissions of the heat. Pag nagtagal ka, huwag ka doon sa ilalim. So, paano yung gano'n? No? Awareness talaga, napakaganda. I wish na naitawid ko na maigi yung intention ko, sir, na maitanong sa inyo. Thank you for this opportunity. Precisely, sir. Actually, maganda yan. No? So, sabi nga kanina natin, ang purpose po ng FILSA is to elevate yung quality health and safety standards ng Pilipinas, no. Sa binanggit niyo po, ino-open niyo po yung idea, no, yung advocacy na dapat talaga mas i-promote natin, no, i-enhance natin o intensify natin yung promotion sa mga ganitong topics and consider as advanced training. Lalo na samantalin natin na nandito si Doc Roy na talagang, kita nyo naman, kayo na mismo nagsabi na ang linaw nung paliwanag, mas madaling maintindihan, expert po natin. No? I mean, siguro isa sa magiging layunin namin is kung sasamahan nyo kami, patuloy nyo kami sa suportahan, pwede ho tayong mag-prepare ng magandang module para related po sa gagawin nating course, no, related sa radiation, no, radiation safety per se. Doc, kayo po, Doc, ano pong maisasabi niyo po kay Sir kay Mr. Bravo? Una po sa lahat, salamat po sa magandang assessment ninyo, sa evaluation ninyo dito sa mga na-discuss natin ngayon. Pangalawa, if you are asking kung tama ba yung or kailan ba yung tamang panahon, actually from the time when Bataan Nuclear Power Plant was conceptualized, take note of my word, conceptualized. During pa lang po sa planning stage, dapat ito ay na-discuss na sa tao. Sabi nga ni nasirang Ernie Baron na may biyak sa likod, ang Baron, knowledge is power. No? You need to break that ignorance through training and awareness. When a facility or when any kind of equipment, regardless whether it is man-made or harnessed from nature, like renewable energy, pag in-incorporate mo yan sa tao, dapat naintindihan ng tao kung bakit niya kailangan yan. And during the conceptualization of the Bataan Nuclear Power Plant, people are ignorant. Unfortunately, like what you were saying, until now, there's a stigma that when they're saying radiation, it is always harmful. Where in fact, they themselves are benefiting from the technology or from the science behind radiation. Kasi nga yung radiation, iba naman sa radioactivity. Radioactivity is where the ionizing part comes in. That is the detrimental part. And even on that perspective, hindi naman lahat po ng ionizing radiation ay masama. Yung ginagamit na yung iodine 131 na isotope, ginagamit po yun kapag may thyroid cancer, may cancer ka sa thyroid. No, para masunog yun, no? Ibig sabihin, if you just need to understand, regardless of the science involved, of the technology involved, you just need to understand what it is. Whether it is a high time, actually, matagal na pong panis. Bago pa sana ako nag-involve dito sa safety nung nasa Pilipinas ako,
nung nasa academia ko, dapat sana natutunan ko na to eh. Pero hanggang ngayon, ito sa stigma sa Pilipinas na ayaw pag-usapan ang radiation kasi nga there is a failed project that was and the white elephant lying sa Pilipinas like this Bataan Nuclear Power Plant na na-politicize ng husto panahon ni Marcos until ngayon ginagamit siya na politicization during this time. I'm not, as I said, I'm not a political type of person. Okay, I'm a scientist, I'm an engineer, but I'm not a political type of person. So definitely, I don't care whose administration or what management has been done on that. My concern is that tapos na po yun, nangyari na, educate na lang po natin yung tao para tama yung maging desisyon nila. Hindi yung masyado ng palasak yung fake news eh. Nantokwa naman. Hanggang baliba naman itong training natin, masasako pa rin ng fake news. Let us break that stigma of what is actually radiation is, what are the pros and cons of that, and let us move forward so that we can harness whatever benefits we can get out of this. Kasi hanggang tumatagal, ipapasa na lang natin sa susunod na henerasyon na hindi natin naiintindihan ng susunod na henerasyon o na kahit natin kung ano ang importansya nito. Yun lang po. Right. Thank you, sir. Well said. Looking forward, sir. Thank you. Sir Gerald, thank you rin po. Napakaganda ng inopen nyo. Susulat ho kami sa sa center po. At least i-request ho natin na ma-include to as part of advanced training. Siguro nandiyan yung si Sir Joseph nung JGS. Baka rin po makatulong sila na supportahan tayo mga STON. Opo. Sir Edgardo Galindes po. Sige po Sir Edgardo, pa-mute po. Sir Alvin. Dadagdagan ko lang si Sir Gerald. Sir Gerald, nasa Pilipinas ka? Yes, sir. Manila. Andito lang po sa San Andres Bukid. Good evening, sir. Wow. Yung sabihin, nasa field ka ng construction ba o hospital, gano'n, etc.? Almost, sir. Kulang na lang sa akin, hospital. So, gusto ko lang marinig ng lahat. No? Maganda yung topic ni Sir Roy. Okay yan. Kung titingnan nyo, ma-enlighten ko lang, sinasabi ni Sir Bino, okay din yan. Kasi kunwari, ikaw ay practitioner. Naubos mo na yung advanced training. Kasi every 3 years, nagpapalit yung mga practitioner. Kahit consultant, nag-hearing nyo yan. So yung lahat ng advanced training na dali mo na, walang nakalagay sa libro ng DO16. Kung ano pa yung pwede mong kuhanin. Siyempre, ikaw, naubos mo na yung LCM, XPA, ano pa ba kukunin mo? Sa edad mo 50, pag mag-working at heights ka pa ba, yung advance, hindi na, di ba? So, na-topic yan, which is yung isang isang director din, deputy director ngayon, na-topic namin yan. Sabi ko, paano kung sakaling maubos na natin to? Saan kami kukuha ng advanced training? Tatandaan natin, ang radiation nasa industrial hygiene lang. Napakaliit lang po. Napakaliit lang nung niya. Siguro mga wala pang kalahating picture lang na papakita mo may radiation, yun lang ang nakalagay. Diba? Yung sinasabi ni Sir Gerard, inopen, sabi ko, bakit hindi natin, saan nyo kami papakuhanin? Yun ang tanong ko sa kanila. Ang sabi sa akin, kwento ko lang, kumuha ka sa DOST, kumuha ka sa DOH para may advanced training ka ng mga kasi kung titingnan nyo, occupational safety and health practitioner, consultant. So hindi ka lang pang safety. Dapat may basic knowledge ka rin doon sa sinasabi na katulad ng non-ionizing. So maganda yung procedure ni Dr. Roy na pwede natin ilabit katulad na sinasabi ni Sir Alvin na PCOM lang ba ang PCOM lang ba ang magbibigay yung nasa sa loob ng UP Diliman? Bakit hindi natin i-advance din? Kasi unang-una, tatanungin ko na lang. Lahat ba ng mga medtech nakakuha ng ganitong topic? Wala po. Through the school, syempre.
Pero yung advanced training nga kasi gusto mo maging occupational health diba? Sa category mo So, yung mga ganitong topic, dapat ito talagang advanced. Kung titingnan mo yung topic ni Sir ni Dr. Roy, tama po ba, Sir? Ang haba niyan. It composed of 8 hours. Mga ilan, Sir? Ako na lang po. Sobrang ilang oras po? Yung yung talagang proper niya, ilan? 8 hours, 16 hours? Ilang araw? Actually, it should be 3 araw siya dito. So 24 hours. Diba? Lalo na doon sa mga kumukuhang OH. Sir, ano lang yun ionizing radiation yun Ionizing, sir. Yung non-ionizing, which is another 3 days. Another 3 days. So 6 days, diba? 48 hours. Tingnan nyo yung chemical safety, kung ilang araw, tinitake 3 araw. Chemical safety pa lang yun. So, ito naman, although it's health-related, pero meron pa rin concept ng safety, lalo sa mga safety officer. Lalo na yung mga tatayo ng tower. Ang dami tatayo ng tower ngayon dito. Sobra. Okay, yung nagtatayo ng tower, structural. Pero pag nagkakabit na kaya sila nagko-commission ng testing, ano kaya meron? Doon pumapasok yung sinabi ni Dr. Roy. Pag magre-repair ng tao, ay ng tower, doon pa rin pumapasok yung sinasabi ni Dr. Roy. Yung kanina nagtanong, yung mga nakatira doon sa ilalim ng tower, totoo yun. Kaya nga, siguro ito si Sir Alvin, medyo matagal na rin kami magkausap. At mayroong isang araw siguro na ibabanggit din natin yan talaga. Kasi yung mga mag-renew, problema rin yan. Hindi ka naman pwedeng nag-cost ka na, magko-cost ka ulit para mag-renew. No, hindi pwede yun. Kaya dapat elaborate nila kung ano talaga yung dapat gawin. Siguro, sir, kaya nakakonti sa module yan. Kasi konti yung magtuturo na tulad ni Dr. Roy. Yes, Sir Alvin, ganito. I'm working with the OH hospitals. 18 hospital nationwide ako ang consultant ng safety. Asan ang tao ko? Asan yung mga tao noon? Kung wala sa may tabi ng COVID patient room, nandun malapit sa mga machine. Lahat naman alam natin, yung MRI, nakapasok na ako dyan kung gaano kabigat dyan. Alam mo ba natapos ko ang isang album ng Pearl Jam? Kinakanta ko habang ine-MRI ako kasi natatakot ako parang kapsula. 45 minutes daw Anong gagawin mo sa loob? Tapos yung meron ka pa dito. Pag na-experience mo yung mga ganun, ano ba meron doon? Hindi mo alam. Hindi naman pinaliwanag sa akin, Doc, kung anong meron. Ang sabi lang sa akin, i-MRI ako, pero yung safety-wise, walang sinabi. Di ba dapat pagka pumunta ka, para ka lang bumili ng Lego. Pag bumili ka ng Lego, pagbukas mo ng box, mayroong instruction doon. Harmful if swallow. Di ba sa mga bata nakalagay yun? Saka yung mga may silica ganyan, di ba? Pero pag pumasok ka bilang isang pasyente, hindi sasabihin sa'yo. Siyempre dapat, papasok ka ng ganito, gano'n, etc. Dapat ma-discuss din yun. Ganon din sa mga nagse-safety sa hospital. May nabalitaan na ba kayong safety sa loob ng hospital? Safety officer sa loob po ng hospital, meron po ba? Dito sa amin, meron nun. Di ko alam sa Pilipinas. Meron. Occupational health yata tawag sa kanila. Ito nga matindi nun Safety officer sa hospital pero hindi niya alam na safety siya. You know why? Because dalawa yung kanyang trabaho. In-appoint lang siyang safety pero hindi niya natitingnan. Sa lahat po ng hospital yan. Lalo na ngayon nag-issue ang World Bank sa atin. Pero tama yung sinasabi ni Sir Gerald. May point siya doon. Tsaka yung sinasabi ni Dr. Roy. Parating na tayo sa nuclear. Aminin man natin o hindi. Walang politika pero parating na tayo doon. Kaya ko lang sabi, siguro itong grupo na inibitahan ako ni Sir Alvin, maganda to. Tsaka magtulungan tayo. Pwede natin ihimangkahiyan sa kanila kasi paubos na rin. Hindi ho habang buhay yung mga nakaupo doon magbibigay ng training. Magbago lang administrasyon, iba na naman.
Kaya ako pa lang po nasabi. So napakaganda nun, Dr. Roy, sa akin na kung maano ko yun, kung masasabay namin ni Sir Alvin. Kasi ako, ang advocacy ko nga lahat na nagka-training sa amin may kasama ng CPD points para hindi na mahirapan. Mapa-health man o mapa-engineer, ina-apply ko po ng CPD points talaga ngayon. Kaya naharap ako sa PRC. So, na-share ko lang po. Okay, Sir Gerald. Okay. Salamat, bro. Salamat Sir Joseph. Siya po yung owner ng JGS o Chess Consultancy po, no? Siya po yung partner po natin na tutulong din. Sir Edgardo Galindes po. Sir Edgar, sige po. Open niyo po. Good evening. Salamat sa PILSA sa opportunity na maka-attend kami ng mga seminar ninyo maski na hindi kami mga members na nandito sa Pilipinas. Actually, marami akong nakuha. Actually, naging dalawa yung question ko. Nagkaroon ng follow-up dahil sa binention itong huli with regards to training. Kunahin ko lang yung una kong question sana kanina. As of now, kasi ako rin inabutan ko kasi yung panahon na pagsisimula ng nuclear kasi I was with NPC before. Panahon ako ng mga batang cadet engineer noon. And during that time, there was an extensive training do sa mga mag-handle ng nuclear. Ang nagmamanage noon is the Philippine Atomic Energy Commission. So sa ngayon, ang alam ko wala na yung commission na yon, na rename siya into Philippine Nuclear Research Institute na maaaring nagbagong mandato. Kung sakaling ipopush kasi yung nuclear, parang meron pa ba tayong agency? Kasi ngayon wala akong nakikitang gumagalaw na with the advent nitong mga bagong lumalabas ngayon, lalo na sa hospitals, yung mga nuclear, mga radioactive related, wala akong nakikitang masyadong lumalabas kasi parang hindi na siya kaano yung PNRI, parang nag-ibang direction . So kung magpo-push yung nuclear, do we have the right agency? Ibig sabihin yung regulatory body talaga na gagalaw. And my second question is yung binanggit ni Sir kanina with regards to training. Actually ako marami rin akong hinaing with regards to training dito sa level ng Pilipinas. Tama yung sinasabi ni Sir kanina . Hindi po naman po pwede magre-renew ka, babalik ka sa cost. Boss. Ngayon meron ng maritime. Ngayon meron na sa film industry. Pero umiikot lang . Tapos ako kasi nagtuturo din ako sa mga safety training organizations and other agencies na nagtuturo ng advance. Pero hindi sila accredited STO. Ang problema kasi pag kumuha sila ng kurso doon at ginamit nila for renewal, nako-question sa center dahil hindi raw accredited STO. Saan mo kukunin yun? Kaya nagtuturo ng mga yon, mga galing sa abroad, na umuwi na ng Pilipinas. Sila yung may kakayahan . Sila yung may knowledge na gustong i-share. And yet, hindi ma-maximize ng mga participants. Ewan ko kung mag-aayos sa akin si Sir Gerard. Kasi madalas yung kasanggarin sa usapan yan na gano'n na sitwasyon dito sa Pilipinas. Nang ino-offer na advanced courses is rehas lang ng subject ng OS and cost, sasabihin nila special advanced course, which is walang laman, walang content talaga. Kaya nga ako nandito sa PILSA kasi nakikita ko talagang iba yung trainings . And until such time na ma-recognize ni center yung important, binabanggit ko palagi yan, ma-recognize yung importansya ng mga training institute na yon na hindi nila recognize na maging partner para sa training para mag-improve yung quality ng mga safety officers na nandito sa Pilipinas. Ako matanda na ako, wala na ako masyadong kanya, pero yung mga bata, nandyan ang karir . Kung wala ka makikitang ganong institution, paano ka mag-i-improve, di ba? Hanggang boss and cost, tapos kunyari, babaguhin yung topic, advanced electrical safety, pero titingnan mo, yun pa rin yun. Anong advanced doon? Di ba? Yun lang, sir, at salamat ulit sa PILSA. Salamat po, Sir Edgar. Lagi naman po namin kayo nakikita talaga na supporter rin po sa mga trainings namin. Sir Roy, meron po ba kayo insight sa sinabi niyo? Sir Alvin, gusto ko lang sagutin si Sir Edgar. Sige, Sir Joseph. Alam mo, sir, totoo yung mga sinasabi niyo, totoo yun.
Yung sinasabi mong advanced, kung ano pinagkaiba, kunyari advanced electrical safety, nakalagay lang, nabago lang doon sir yung advanced. Tama po ba ako? Oo, kasi nagtuturo ako sa lahat kaya kita ko Diba? paano mag ginagawa eh. Kaya minsan nakakakonsensya di ba? Yung bang tatalupan mo yung module mo, no, kunyari let's say Cosmos. Yung isang module mo, let's say electrical safety module 10. Papahabain mo ngayon yun, lalagyan mo ngayon ng ng film showing, lalagyan mo ng kung ano-anong bagong picture. Pero yung laman, yun pa rin. Yung sinasabi ni Sir Edgar kasi, na bago ko ito pinasok itong pagiging STO, yan din yung mga sinasabi ko noon sa panel interview, Sir. Kasi ang sabi nga, katulad yung project namin ni Sir Alvin, itong mga nandito na ginagawa ni FILSA, nakiisa kami. Na gusto namin, yung mga katulad niyan, yung mga short training, okay yan, pero in advance yan. Kung magiging sinasabi ni Dr. Roy, 3 araw, magawa natin doon, maipasok natin yung 6 days, why not? Isa po kasi ako sa mga gusto ko mabago talaga din. Marami pong STO na tumahimik na lang. Maraming nagtuturo na hindi lang talaga sila napapayagang maging STO. Yun po ang totoo. Diba? Papahirapan ka kasi parang ang layo o hindi lang nila alam kung ang nandun sa ituturo. Actually, sir, sabat na ako sandali, ano? Actually, yung pinagtuturuan ko dati, actually, na-issue na nga yan eh dahil siyempre, hindi na-recognize yung training nila. Ayaw, lumalabas, sabi, scam yung training. So, ang sabi ko naman, hindi kami scam eh kasi registered eh. Registered eh. Ang lang kasi yung interpretasyon ng procedural guidelines nila. Tapos sasabihin ganyan, mag-register kayo as STO. Paano kami magre-register STO? Ang hinahanap ninyong module, i-boss and cost, hindi yun ituturo namin. Okay. May punto ka doon, Sir Edgar. Medyo kilala ko ata yung sinasabi mong pinagtuturuan mo. Yes, sir. Oh, marami actually, marami. Bro, masingit ko lang, no. Meron akong video rito. I-share ko siguro sa mga next session natin. Ito yung dialogue namin with ASEC Kokweko ng Bureau of Working Condition, wherein sinabi niya na lahat ng trainings pwede siyang i-account, no, para sa number of hours to be considered as equivalency para sa 1-year experience mo. So yung sinasabi ni Sir Edgar, tama, may mga isyong ganun, pero ang mangyayari niyan, ang dapat nilang anuan lang yung mga prescribed training na boss course and yung mga mandatory 8 hours. Pero itong mga trainings na kinakandak natin, which is tailored or outside, no, sa prescribed trainings, valid po to. Hindi nila pwede sabing hindi ho to approve, no. Mali po 'yan. Pwede ho natin pangatawanan 'yan. Kami po FILSA bilang NGO at kasama rin yung ibang mga safety organization, pwede ho natin pagkaisahan yan at may ilalaban po natin yan 100%. Meron ho tayong mga, kahit si Director Binag, may sulat din po sa akin. Ako po personal na sumulat noon 2 years ago. Sinagot niya ho yan at pwede rin ho natin gamiting ebidensya yan. 100% po. Sana nga sir, sana. Kasi sayang yung mga kakayahan ng mga ng mga well-experienced na merong passion na magturo eh. Tapos hindi rin mare-recognize, tapos mababansagan ka pang racket, di ba? Parang parang hindi talaga magpo-prosper. Kaya nga po kami, kita niyo po sa PhilSA, no. Bakit po kami nagpa-register sa SEC? Kasi gusto namin i-consider lahat ng trainings na maging i-accept, no, ng kahit sino, kahit sa abroad. Pupunta kayo rito, yung certificate na issue namin, i-accept po yan, 100% po yan. Hindi ho nila pwede ho natin ilaban yan. Hindi ho totoo na kasi sa amin hindi ho mandatory kung kumuha kayo ng certificate. Pero ang unang layunin talaga ng grupo is magturo, mag-impart ng knowledge, i-enhance yung competency nyo, no? I-uplift kayo, no, as a safety officer. Ngayon, yung mga certification nyo, valid po yan. Kung kukuha naman ho kayo, valid. 100% po. Talagang
Magtulungan lang ho tayo. Tulad ho nyo, meron kayong mga nalalaman, no? Na I mean, na mali sa sistema ng gobyerno. Bilang NGO, pwede ho itong organization na sumulat. At 100% to, pag hindi nila tayo pinakinggan, pwede tayong lumapit sa mas mataas, no? Marami rin ho tayong mga connection po. Opo. Maganda sir, maganda sana kung gano'n nga para at least mag-improve ba yung competency ng mga Pilipino na nandito sa Pilipinas kasama namin na hindi naman nag-upload pero nakakakuha ng tamang mga trainings. Sir, join kayo to sir. Alam mo naman ho namin yung kapasidad nyo. Pwede naman ho kayo magturo dito at least at tulungan ho tayo. Ang dami makasama, makikinabang po. Opo. Si Sir Joseph. Sige sir, minsan sir, minsan magkikipag-dialogue din ako sa inyo kasi marami talagang issue rin na dapat ma-address para ma-consider nga yung mga advance na yan. Sige po, wala pang problema Sir, po. Sir Joseph, opo. Yung sinabi ni Sir Alvin, yan nga kaya nga kung makikita nyo na iniimbitahan ako ni Sir Alvin kasi ang advocacy namin dalawa, nasa abroad siya, nasa Pilipinas ako. Yung ganong klase ng training na ginagawa ng FILSA. Bakit hindi i-credit? Hindi po pwedeng hindi. Tapos na yung panahon dati na Tsaka yung mga panahon noon na hindi tinatanggap kasi abroad ka dapat sa Pilipinas. Ang pinag-uusapan lang natin sa Pilipinas, yung mandatory nyo. Pero yung mga advance na katulad nito, hindi na po pwedeng hindi na pagbigyan yan. Bakit pinagbibigyan yung 8-hour mandatory training ng tao? Di ba? Na kahit safety officer. Di ba? So, dapat be equal. Kasama mo kami, sir. Wag ka mag-alala. Siguro, one of these days, kung uuwi itong kaibigan natin si Sir Alvin, upuan natin to. Ang nakikita ko kasi problema dyan, sir, yung mga nasa baba, yung mali ang pagkakaintindi. Yes. Although hindi natin masabi doon sa level ni Director Pero meron ng case dito Nag-submit ng CSHP kumonsulta sa akin. Construction Safety and Health Program Hinahanapan ng LCM coming from an STO. Tama ka, sir. Tama ka, sir. No. Kasi nung binago na lang yung 11058, ang sinabi nila, may advanced training na 48 hours. Kunwari, katulad namin ni Sir Edgardo, nag-LCM kami, 40 hours lang nun. Nasaan yung 8? Yes. So, ibig sabihin, para maging SO3 ako, kukuha pa ako ng 8. Di ba? Yun yung sinabi sa marami pong nagkakatalo doon. Yes, hindi ko na nga kinuha yung 8, pero practitioner naman po ako, sir. Siguro naman po hindi lang LCM ang po pwede doon. Kaya nga naging practitioner na po ako, pwede na. Marami pong ganito. Tatapatin ko na po kayo. Last Wednesday. CH experience, sir. Konting kwento lang ko, sir. Region 2. Ang tao na stop and worker 50. Ang sabi niya sa akin, sa safety ko, ayaw niya maniwala sa safety ko Kailangan daw nurse ang ilagay. Sir Roy, Dr. Roy, ito matindi sa Pilipinas Bibigyan lang kayo ng kailangan daw hindi nurse na ang nakalagay kasi high risk. Sabi ko, sir, based on Department Order 198-18, first aider lang po ang ilalagay namin. Diba? Maliwanag naman po yun, nakakategory yun. Ngayon, nang hindi niya maintindihan, sabi ko, bakit dapat kayo ang mas nakakaalam nito para ituro sa amin? Hindi kami ang magtuturo sa inyo. At ang matindi nito, Dr. Roy, kaya ko nasabi sa iyo, yung project nasa loob ng ospital, 5 kilometers away, 25 minutes to travel, hihingan ko pa ba ng MOA, sir? Nasa loob na ako ng DOH. Yan pa yung mga pilosopo na gagawin. Dapat may memorandum. Sir, project na po namin yung mismong ospital. Bakit pa po ako kukuha? Siguro nakalagay na lang sa agreement po na itong ospital na po, pag may nahulog o may na-aksidente yung tao, diretso na sa emergency room nila. Tama po ba ako? Correct. Diba? Kaya ko lang na-emphasize yun. May punto si Sir Edgar dun, sa totoo lang. Yung sa, ngayon, yung SO3. Marami pong hindi nakakaintindi, Sir Edgar. Siguro natin yun, sir, sa magkaroon tayo ng open dialogue and general assembly
invite natin si Dr. Coqueco, si Director Binag. Lahat po kayo, no? Ngayon, madidiscuss po natin lahat yan through FILSA po. So far, I think siguro, ngayon tayo umahaba ng ganito, na paano ayaw natin maghiwa-hiwalay, no? Siguro, si Dr. Roy, Doc, andyan ka pa ba, Doc? Yes, sir. Doc, siguro, putulin mo natin to. Medyo gumagabi na, alas 11:30 na. Sir Joseph, okay lang po ba, no? Natin sa next part ng natin ulit, yung mga ganyan. Gusto ko rin sana, sir, total, narito na tayo. Yung mga ganyan, okay yan. Isulat lang natin, sir. Sige po. Tatanggitin natin yun, di ba? NGO kasi tayo, no? I mean, kita nyo nga ang Red Cross, no? I mean, asan ang Red Cross ngayon? Sila na yung pinaka. Darating ang araw, no, kung sasamahan nyo ang FILSA, no? Ang tulad namin organization na nag-advocate talaga sa safety, lalaki ho itong organisasyon na to, at hindi naman sa paglaki ang hangarin ng grupo, kundi yung talagang makatulong talaga na may angat yung standard ng safety. Kung paano meron sa abroad na nakikita namin, no, harapan, practically, no, makita ho rin natin sa Pilipinas na ang kultura ng safety sa Pilipinas ay mababago talaga, no, kung magsasama-sama po tayo. Sir Alvin, dagdagan ko lang. Sige po. Bakit mo nasabi yung Red Cross? Dahil sila yung nagpapa-first aid? Tama po. Tama. Hindi lang po Red Cross na ngayon ang pwedeng magbigay. Para lang po malaman ng lahat. Kaya ko po sinasabi to kasi yung mga sinasabi ni Sir Edgar, pasok dun eh. Sa totoo lang. May mga iba na po pwedeng magbigay ngayon ng first aid training. Katulad nung sinasabi ko kay Dr. Roy, yung ginagawa niya yung sa non-ionizing na yan, bakit hindi pwede sila pinagbigyan nyo? Ito hindi pwede. Yung PILSA. I don't think so, sir, na hindi nila pagbigyan niya kasi lalaki ng lalaki. Malinaw naman no yung sinabi kayo na ni Director Binag, no? Kino-consider tayong partner bilang isang mga nag-a-advocate, no, bilang NGO. So darating ho talaga tayo dyan at magmamaterialize ho. Ang ganda na na-open ni Sir Gerard, ni Sir Edgar. Salamat sa inyo. Sa mga nagtiyaga po, siguro let's call it a day, no? Picture taking muna po tayo, screenshot. Then after yan. Sir Roy, meron pa po kayong last 2 cents po. Sir Roy, siya po kasi yung nag-conduct. Wala naman po. Maraming salamat unang-una sa lahat sa mga nagtiyaga sa napaka-boring na discussion kasi sa topic ko kasi napaka-highly technical talaga nito. Actually, I just tried to make it as simple as possible. And sa mga susunod po na training, ay sana po magawan po din natin na supportahan yung mga susunod pa natin mga trainings kasi we're trying our best here in the organization to provide as much quality information and training to our attendees, regardless whether you're taking the certificates or not. So as far as we're concerned, sa amin po yun lang marinig namin na naintindihan ninyo at na-appreciate ninyo. It's more than enough for us to proceed and to yung driving force for this organization to move forward and to spread out the knowledge that we minor knowledge lang naman po. Alam natin mas maganda kung collaborate at mas maraming matututo sa isa't isa. Again, thank you very much po at sa mga susunod pa po na trainings. Na-miss ko mag-training kasi ang tagal na panood akong audience. So, marami po salamat. Parang 1/4 pa lang nga yung pinaliwanag mo. Thank you po again. Sige po.